Saturday Live! Saturday Live! Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo nandoon, alas 3 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang alas 11 naman ng gabi sa Tokyo, Japan, alauna ng madaling araw, dyan sa Sydney, Australia. Sa Alaska ay alas 5 ng umaga. Alas 6 naman sa California. Dito sa amin ay ganap ng ikasampu ng umaga. Diyan sa Pinas, ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng alas 10 ng gabi. Magandang gabi sa ating mga tagapakinig. Lalo na po kayong mga nandirito sa Facebook. Ang ating YouTube may problema na naman. Meron na naman tayong problema sa YouTube. I don't know kung ano nangyayari. But anyway, re-replay po natin yan sa YouTube mamaya pagkatapos ng ating programa. Dito sa ating Facebook. Ayan naman ang ating mga pinagkakaabalahan mga kapitbahay. Welcome sa ating Fun Saturday Live. Ito dalawang araw bago ang araw ng Kapaskuhan. On Monday, Merry Christmas! Ang inyong abang lingkod, Furel, salvo po lamang mga kapitbahay. Good morning, Merry Christmas sa lahat ng mga nandirito sa Estados Unidos, sa North American region, from Canada, the US, and the Latin American countries. And of course, kay paring June D.T. Valencia sa Pinas. Viva Jesus! Merry Christmas! Paring June D., good morning, good evening, and family. It's fun! Katuwaan tayo. Pagaman sa likod ng katuwaan na ito ang mga pangunahin nating mga balita. Kaya those na hindi maganda sa ating pandinig, alalayan lamang natin ang mga pangyayari sa iba't ibang panig ng ating bansa. From Luzon, Visayas, and Mindanao, and of course, ang mandako ng daigdig. Marami tayo mga OFWs. Salute sa kanila. Sa kabila ng pagdiriwang ng Kapaskuhan, malayo sila sa piling ng kanilang mga minamahal sa buhay, and that is for a sole purpose of supporting the family. Kaya saludo tayo sa lahat ng mga OFW natin, paring Sok. Paring Sok, friend de Merano, good morning. Watching from Glendale sa California. Naawa ko riyan pare ko, diyan sa California. Yung anong distrito yan diyan sa not San Diego but Los Angeles. Marami tayong yung mga homeless riyan eh. Kaya nakikiramay tayo dun sa mga pamilya nito mga naandyan sa mga kalsada natin sa California. Los Angeles and then of course San Francisco, marami rin.
mga homeless dyan sa mga kalsada. In fact, may mga distrito riyan na talagang tent city kung tawagin nila. Gawa ng sa mga kalsada. Oh, by the way, naalala ko tuloy. Dito sa amin sa New York, nakaw, sa damakmak. Kaya maging yung alkalde namin dito sa New York, nagmumurukulyo na kay Joe Biden gawa ng yung mga illegal aliens. Meron dyan na hotel designated to be anong tawag niyan, safe house for a while ng mga illegal immigrants na ipinatapon ng Florida dito sa New York gawa ng kanilang pagsuporta sa open border policy ni Joe Biden. Kaya yung mga kalsada namin dito sa ilang distrito sa Manhattan, sandamakmak ang mga nakahilera sa mga bangketa, talo pang naandyan kayo sa Tondo eh. Oo, yung bangketa namin dito sa Manhattan talaga namang hindi mahulugang karayom, sabi nga ng balagtas natin eh. Gawa ng grabe. Sabi nga ng ibang mga nakakikita, ano ito, natitiis ba ito ng ganyan na lamang? Natitiis ng ganyan na lamang. Kaya yung alkalde ng New York ay nagmumurkolyo rin. Now, dyan sa Pinas, parang Julie, ingat na lamang kayo sapagat ngayong araw na ito ng Sabado, ayon sa aking mga pamangkin riyan ay bugso-bugso ng ulan. Ang kanilang mga naramdaman the whole day today, Saturday, ika-23 ng buwan ng Disyembre, at dyan ay lalala pa ayon ito sa pag-asa. A rainy Christmas day is possible. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, o dili kaya ay pag-asa. Kaya ayon sa kanila, sa mga tauhan ng pag-asa, binibigyan ng babala itong ating mga kababayan riyan na kung maaari ay paghandaan itong mga ulan ngayong araw na ito ng Sabado, and then lalo na bukas Sunday hanggang Monday, araw mismo ng Kapaskuhan. Malaki ang tsansa na lalong lumakas ang buhos ng ulan sa araw ng Kapaskuhan, Disyembre 25. Ayon ito sa pag-asa, 50 to 100 millimeters of rainfall inaasahan from today, Saturday, especially tomorrow, Sunday, and then on Monday. Advisory yan na pinalabas kaninang alas 5 ng hapon, Philippine time, ng pag-asa, at ang ilang mga lugar na nauna na, ilang mga lugar na nauna ng binagsakan ng ulan ay ang Isabela, ang Apayao, ang Quirino, Aurora, at ilang bahagi sa hilaga ng Luzon. Kasama na ang probinsya ng Quezon, and then ang Cagayan, kasama ang Babuyan Islands. Ang mga ito ay makadarama, anong tawag niyan, experience ng talagang tuloy-tuloy na buhos ng ulan sa araw ng Kapaskuhan. And then yung Aurora sa Quezon at mainland Cagayan, kasama ang Isabela, ay simula pa kanina ay nandiyan na ang mga manakanaka na malakas na mga pagbuhos ng ulan sa araw na ito ng Sabado 23 ng buwan ng Disyembre. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Mamaya mga kapitbahay, yan ay sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Pag-uusapan natin ang issue na ang China, ayon ito sa nabulatlat nating sikreto ng China, sa kanilang plan book. Sa kanilang plan book, nabulatlat natin na ang China ay lalong magpapaigting ng kanilang pag-atake sa anumang mga sasakyang pandagat na pag-aari ng Pilipinas diyan sa West Philippine Sea. Araw-araw. In fact, ayon nga dito sa isang opisyal ng ating gobyerno, malamang na umangkas pa sa mga bangkang
Pilipino, Philippine Coast Guard, ang mga PLAN, People's Liberation Army Navy, maaaring umangkas. Kasama yan sa kanilang balakin to intensify assault o kaya harassment sa mga barkong Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Pag-uusapan natin yan mamaya. Maaaring dito lamang ninyo mapapakinggan yan sa ating palatuntunan sa baka dyan secret. Yan ay secret. Pare kong Edwin Lara. Diyos maray na banggiman pare ko. Edwin Lara, kapatid natin sa hanabuhay dyan sa Garchi Turena sa Camarines Sur. Nasa YouTube din ang kanyang palatuntunan o kaya sa Facebook. Wala tayong YouTube ngayon eh. Nag-aberya na naman yung pindot ko ng YouTube. I don't know kung anong napindot ko, nakalagay ngayon. Waiting for Furel Salvo. December 23, 9 o'clock in the morning. Pinindot ko na eh. Wala tayo sa Facebook, sa YouTube. Kaya mamaya, after the show, ay i-reload natin ito sa YouTube. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Aba, naglamyarda na naman pala si Jundi T. Valencia, my friend. Jundi T. Valencia. Nandoon siya ngayon sa New South Wales, sa Australia. Kasama si Manay. Naglalamyarda. Puso ko, sa bayan ko. Kaya ingat kayo mga kapitbahay dyan sa Pinas, especially kayo mga nandyan sa Hilagang Luzon, gawa nitong amihan. Tail end ng amihan, and then hindi lamang yan, kundi yung mga manakanakang pagbugso-bugso na pag-ikot ng hangin riyan na nagiging sanhi ng pagkalikot ng kaulapan upang maging ulan. So today, Saturday, tomorrow, Sunday, and on Monday, ayon sa pag-asa, maulan ang Luzon. Lalo na tayo riyan mga naandyan sa Metro Manila area. Maalala ko tuloy. Pare ko ang Edwin Lara, yung kanyang girlfriend ni Edwin Lara, si Pokwang, ipinatapon ang kanyang live-in partner. Yung kanyang live-in partner na Amerikano, si Lee O'Brien. Ipinatapon niya at kahapon ay nagdesisyon ang Bureau of Immigration na ilagay sa sako si O'Brien, ipatapon sa Amerika pabalik. A native of San Francisco in California. Ito 8 pahinang resolution na pinalabas noong I think 10 days ago. 10 days ago na pinalabas, ngayon ay official na sinabi ng immigration na kanilang ipatatapon etong si Lee O'Brien, partner ni Pokwang. Ano ba ang tunay na pangalan ni Pokwang? Marietta Subong. There you are. Marietta Subong. At isinumbong nitong si Mariette, ni Pokwang, ang kanyang live-in partner na ito ay tuwing magkakaroon ng malapit na expiration yung kanyang tourist visa, ay inire-renew. Hindi upang mamasyal sa Pilipinas, kundi upang maghanap ng trabaho. Aspiring movie star din kasi itong si Lee O'Brien. Kaya official ng pinahayag ng Immigration Bureau ang pagpapatapon sa kanya. We have been consistent that Lee O'Brien must be made accountable as his repeated renewal of his tourist visa constitute fraud and willful misrepresentation of facts. So goodbye, Mr. Lee O'Brien, ang partner ni anong tawag niya, ni Pokwang, Marietta Subong. FGS Report!
you. At kay paring Kick Mendoza, Diyos maray na banggi, my friend, dyan sa Naga City. Naalala ko tuloy. Thank you sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Kasi sabi sa akin ni Bert de los Martires at saka ni paring Edwin Lara, kasama tayo sa mga pinagkalooban ng pagdakila, pagkilala sa naging bahagi natin sa broadcast institution dyan sa Kabikulan noong, kailan ba yon? Monday. Awarding ceremony and then oath-taking ng mga bagong opisyal ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, and then at the same time Christmas party ng KBP Camsur. Isa raw tayo sa mga pinagkalooban ng anong tawag niya, ng SAS at saka ng Tropeo. Hindi ko pa nakikita eh. Hindi ko pa nakikita. But anyway, congratulations sa mga bagong halal na mga kasapi ng kapisanan ng mga broadcasters dyan sa Pinas. Ng Pilipinig ng Pilipino para sa Pilipino. 155,000 na mga pasahero ang inaasahan na sasakay ng eroplano ditong Christmas season dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Yan ay ang pagtansya ng mga nasa administrasyon ng NAIA, Ninoy Aquino International Airport, at ito ay maging ang Transportation Secretary Jaime Bautista. Yan ay pinahayag niya kahapon sa pakikipagpanayam ng media sa kanya. Ang pagdami na ito ng mga pasahero ayon kay Bautista ay gawa ng kalayaan ng mga mamamayang Pilipino na umuwi sa kanilang mga tahanan sa kaarawan ng Pasko. Sa kaarawan ng Pasko. Kaya kayong mga naandyan sa mga terminal ng paliparan, wish you luck! Vivian Gulia ng ABS-CBN. Tapos na rin ang work hours para sa karamihan, kaya naman dagsana yung mga pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport. Sa labas ng Terminal 3, mabagal ang usad ng mga sasakyan at pagpasok ay mahahabang pila sa check-in counters at halos puno ang waiting areas ang sasalubong sa mga bibiyahe. Yung international flight natin, maganda yung on-time performance. No? Sa domestic, medyo bumaba tayo ng konti. Meron isang airline na nahila niya yung pagbaba ng on-time performance dahil meron siyang aircraft na hindi nag-operate. Sabi ni Bautista, ngayon at bukas ang inaasahang peak of the peak season dito sa NAIA. Inaasahang papalo sa 140,000 hanggang 145,000 kada araw ang mga pasahero mula sa karaniwang 120,000 hanggang 130,000. Aminin natin, it's a very congested airport. No? Ang capacity nito ay only 32 million. No? But we are handling already 45 million. Sa pagitan ng check-in at immigration areas, may pila rin ng mga pasahero sa pag-scan ng QR code mula sa kanilang boarding pass. Sinusubukan pa lang ang sistemang ito para matiyak kung tunay ang boarding pass at kung nakapasok na sa departure area ang mga pasahero. Reklamo naman ng ilang pasaherong lumapag sa NAIA kaninang hapon, matagal ang hintayan bago makasakay ng taxi at mayroon pang mga nangongontrata. Pag sukat 1,000, pag bandang Cubao, mga 1,500 yata. Sabi niya 1,000. Biko 600, sabi niya 800. Naghintay nila ako rito. Hindi magandang experience. It's been almost an hour na kami nakapila. Mostly ang dami pang rito, nagkukontrata, mga fixer. Thank you. Yan ang kaibigan natin si Vivian Gulia ng ABS-CBN. By the way, ayon dito sa tala ng Manila International Airport Authority, simula lamang nung pumasok ang buwan ng Disyembre 1 hanggang noong 20 days, ay nakapagpasok na sila ng 2,632,547 passengers. Yan ay isang buwan lamang.
Wala pang isang buwan. 20 araw lamang. Disyembre 1 hanggang 20. 2,632,547. Ito ay 15% mataas kaysa sa mga pasahero ng the same period, December 1 to 20, noong nakalipas na taon 2022. Kaya lamang ay ingat lamang tayo mga kababayan, gawa ng marami akong mga natatanggap ditong mga kalatas galing sa ating mga kapatid sa hanabuhay dyan sa Metro Manila, very especially yung mga drivers ng ating mga taxi na sinasamantala ang panahon na ito ng Christmas season sa pagtaga ng presyo sa kanilang mga pasahero, especially kung ito'y nakikita nila na hindi taga-riyaan sa Pilipinas. Mga dayuhan. Mga dayuhan. Mantakay mo, yung isa ilan? 1,500 ang sinisingil ayon dito sa mga nakararating sa akin Kaya buti na lamang yung ating mga naandyan sa Manila International Airport Authority ay pinakikialaman ng ganitong uri ng mga pagsira sa pangalan at sa dignidad ng mga mamamayang Pilipino sa magitan nitong mga balasubas na mga taxi drivers natin riyan. And also, paalala natin sa pamahalaan, bilis-bilisan na natin ang pagdesisyon dito sa open bidding na kung sino ang tatangan hahawak dito sa Manila International Airport at magkakaroon ng mabilisang rehabilitation. Sabagat ayon sa report, yung capacity nito sa kasalukuyan na 32 million. Kung matatanggap for example ng Ayala Corporation, isa sa mga sumasalang ng kanilang bidding para sa management ng Manila International Airport, kung sila ang mapipili, ang Ayala Corporation, ay sisikapin nila at isinisiguro sa pamahalaan na within 5 years, aakyat ng 50 million ang capacity ng bago na sa ilalim ng kanilang konsepto na Manila International Airport. Kaya sana ay bilis-bilis na. Sabagat itong 5 taon na inilaan ng mga contractors na ito at mga nagnanasang mag-manage, mamahala ng Manila International Airport, ang 5 taon na yung pag-aantay ay masyadong matagal. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Parang Kick Mendoza, thank you very much for watching. Parang sabi niya, ang ganda rin sir ng programa ni Bert. Oh, Bert de los Martires. 97.5 OKFM dyan sa Naga. Okay. May kaugnayan ito sa napanonood ko pare ko Oo, alam mo, pagkalalaking tao ni Bert, ang kanyang, anong tawag niyan? Ang kanyang paksa sa kanyang programa Pagluluto. Raul Villanada, season's greetings sa inyong lahat dyan na mga taga-community at of course, thank you. It's a cloudy day in Durham, North Carolina. 39 degrees Fahrenheit. Naghahanda para daw sa utos ng boss. Ano ito? Beef nilaga. Damihan daw ng pichay at padalhan si Furel. Ba okay pare ko ha? Okay. Raul Villanada. But ganun na lamang sa Pilipinas, bits and pieces of bad experience na kalulungkot talaga, paulit-ulit na lamang. I think si paring Raul is referring to yung mga mapagsamantalang mga taxi drivers natin riyan. Kaya kami kapag umuwi, talagang Tagalog na Tagalog tayo. Pare, pakihatid mo nga kami. Boom! Sabay! Kasi kung puporma-porma ka, balikbayan ka,
Pagkatapos saan dito ang bahay natin? Mate ka. Mate ka. Kaya kami pag umuwi, walang susundong sasakyan. Kapag walang sumusundo sa amin, yung mismong doon ay nagtitiket na sa airport. Doon na mismo, kukuha ka. Meron dispatcher doon, kukuha ka. Ito, papunta dito sa ganito, ang bayad dito 500, 300. Ganun lamang. Wala nang chichibureche yan. Huwag kayong aangkas doon sa mga nakapila roon ng mga hindi rehistrado sa Manila International Airport at baka kayo ay mabagang. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Maging ang ating mga naandya sa NLEX at saka SLEX, yung mga bumabiyahe na mga probinsya. Ayon sa report na natanggap natin ng mga operators ng North Luzon Express, NLEX, ay naka-i-experience ngayon ng malaking volume ng trapiko dahilan sa holiday season at ito'y nagsimula pa kahapon araw ng Friday. Ayon sa report na pinalabas ng NLEX, inaasahan nilang ganito kasiksik ang dami ng mga biyahero sa kanilang mga terminals, sa kanilang mga daanan hanggang sa darating na Enero 2 o 3. Ang management ng NLEX ay nagsabi na sila'y nagpalabas na ng 1,500 na mga toll personnel upang sa ganon ay mangalaga sa mga biyahero at hindi magkaroon ng matinding pagkaantala sa pagdaan ng kanilang mga ticketing booth. Disyembre 15 hanggang Enero 2 ang kanilang pinaghandaan influx o kaya pagdami ng mga biyahero sa kanilang mga toll plazas. Yan ay ayon sa NLEX. Pakinggan natin si Eden Santos. Net 25. Umaga pa lang kanina ay makapal ng mga sasakyan papasok ng North Luzon Expressway. Ayon kay Robin Ignacio, head ng Traffic Operation Department ng NLEX Corporation, 10 hanggang 15% ang inaasahan nilang pagtaas sa volume ng mga sasakyan sa NLEX. In-expect pa rin namin to na during yung holiday season is tataas siya ng mga between 10 to 15%. Sa normal daily average po namin na around 300,000 sa NLEX, so tataas ito ng mga around 10 to 15% at sa SCTEX around 65,000 sa normal daily average po natin. So, ilan yung madadagdag dun Sa NLEX, around 30,000 yung ine-expect natin na average. But of course, during today at saka tomorrow, maaring mas mataas konti kaysa 10%. Bagaman tuloy-tuloy ang 100% RFID dry run na pilitang magdagdag ng cash lanes, ang NLEX Corporation para i-accommodate ang mga hindi pa rin naka-RFID. More than 80% na po yung ating naka-RFID kumpara sa before nag-dry run tayo na below 70%. Doon sa monitoring po namin, hindi na po ganun kahaba yung ating pagpila dito sa ating mga toll plazas. Nakatulong din anya ng malaki ang maagang anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga holidays sa bansa upang mas makapagplano ang publiko. So yung ating mga kagababayan na talagang nagplano na magbakasyon, magbiyahe, mas may time silang nagplano. Kaya siguro yun. Sa mga kababayan natin na paalis pa lang ng kanilang mga bahay para bumiyahe, payo ng NLEX Corporation na mag-divert ng kanilang ruta dito sa Balintawak Toll Plaza at pwede rin naman yung karuhatan na yung mga kababayan naman natin na manggagaling sa Maynila. Thank you. Yan ang tinig ni Eden Santos ng Net 25. May kaugnayan sa daloy ng trapiko natin sa mga toll plazas, especially dyan sa North Luzon Express. Jerry Portugal. Maligayang pakikinig pare ko riyan. Si Cathy. Ang aking apo. Apo na ito. Gawa ng anak ito ng aking pamangkin si Cathy. Sabi niya, "Hi Lolo Furel, nakikinig kami ni Lolo Nick." Ay Kuya Nick, ang aking kapatid, 98.
98 na itong kapatid ko nitong nakalipas na December 6. Happy birthday, belated Kuya Nick. Binati na kita last time nung malapit ng Kapaskuhan ng iyong birthday. Thank you. Maraming salamat. Malaki mo, yan ang second to the eldest namin si Nicholas. Panganay namin si Kuya Greggy. Nandun na siya kina mama at papa doon sa second floor. And then si Kuya Nick. Nandiyan siya sa Mandaluyong. Inaalagaan ng husto ng aking apo. Kay Ineng. Si Kathy. Very close itong Kathy kay Kuya ko sa kanyang lolo Alagang-alaga. Thank you, Kath. Maraming salamat. See you soon. Kuya Nick, Merry Christmas. By the way, kagaya namin, si Kuya Nick may birthday rin ng December yung kanyang dalawang anak I think si Nelfa o si Noemi yung isa. At saka si Ineng Normelinda. Hindi ko lang maalala yung mga birth dates nitong dalawa na ito. Pero alam ko, Disyembre rin Thank you, Kuya Nick. Maraming salamat. Happy watching and listen to the news. Habang ito ay pinauusad natin ngayong mga sandaling ito. Now, liban sa mga pagbabantay ng ating mga tauhan ng mga toll plazas, NLEX at saka yung SLEX. Maging ang ating Philippine National Police ay pinaiigting ang kanilang pagmamanman at pagbabantay. Philippine National Police, matindi ang kanilang monitoring sa anumang mga serious or credible na mga pagbabanta sa katahimikan ng bansa. Ngayong araw na ito ng Kapaskuhan, ayon kay Colonel Jean Fajardo, na tagapagsalita ng Philippine National Police, ang kanilang mga security measures ay intact. At ito ay kanilang ipinaiiral sa mga sandaling ito hanggang sa lumampas ang Christmas season at hanggang pumasok ang bagong taon ng 2024. Ayon kay Fajardo, ang kanilang hepe ng pulisya, General Benjamin Acorda Jr., ay nagsasagawa ng mga inspections sa mga terminal, mga bus terminals, mga jeepney terminals, mga train terminals, at mga airport terminals upang maipakita ang visibility ng Philippine National Police. Meron tayo ritong dagdag na ulat. Pakinggan natin itong si Mar Gabriel ng Net25. Dagsana ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon sa pamuna ng terminal, inaasahang aabot sa 170,000 pasahero ang babiyahe hanggang ngayong gabi. Kanina, personal na tiningnan ni PNP Chief General Benjamin Acorda ang latag ng seguridad sa terminal. Bukod sa mga nagpapatrolyang pulis, nagpakalat na rin sila ng K9 unit para masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Nag-deploy na rin sila ng mga bus marshal na sumasama sa biyahe. Pero paglilinaw ng PNP, wala silang namomonitor na seryosong banta sa seguridad sa ngayon. So far with our inspections and sa mga intelligence monitoring naman, wala naman tayo namomonitor na test, but nevertheless, this is our practice to make sure that we give assurance to the public na ang kapulisan ay andyan nagbabantay together with the other agencies at saka yung mga security providers natin. Sinilip din ng general ang sitwasyon sa NAIA Terminal 3. Ayon kay General Acorda, naka-full alert na sila simula noong December 16 at magtutuloy-tuloy ito hanggang sa Enero. Aabot na sa higit 64,000 pulis ang idineploy nila sa mga terminal at iba pang areas of convergence. Pinayuhan naman ng PNP ang mga kababayan natin na magbabakasyon na tiyakin ang seguridad ng mga iiwanan nilang bahay. Let's make sure that everything is secured and kung pwede, talagang may pagbibilinan para properly mabantayan. And usually may CCTV na yung kanya-kanyang bahay that remotely we can see this kung anong nangyari sa bahay natin.
Samantala, simula noong December 16 hanggang December 22, nakapagtala na ang PNP ng 2 insidente ng firecracker-related injury. 7 individual na rin ang naaresto dahil sa iligal na pagbebenta ng paputok. Nakapagtala na rin ang 1 insidente ng indiscriminate firing na kinasasangkutan ng isang pulis sa Davao City. Thank you. Yan ang kasama nating Mara Gabriel ng Net25 News Philippines. Maraming salamat. Pare ko, Fernando Diego Constantino, happy watching, pare ko. Maraming salamat. At kay Rodolfo Rania Eusebio Paroy. Nandiyan siya sa Canada pa rin ba, paring Rudy? Nandiyan ka pa? Naglalamierda? O kaya nagpapala ng snow? Nagpapala ng snow pa ba o naauwi na ng Pilipinas si paring Rudy? Rodolfo Rania Eusebio. Naalala ko tuloy si Marcos nakipagkita yung mga nakauwi ng Pilipinas na mga naging mga hostages ng Hamas doon sa Israel. Ito ay dumalaw kay President Ferdinand Marcos Jr. 2 mga survivors noong Hamas attack sa Israel noong Oktubre 7. Ang mga ito ay sina Jimmy Pacheco at Camille Jezalva. Ang mga ito ay dumalaw kay Presidente sa Malacanang sa imbitasyon ni BBM. Pakinggan natin. Baka may mairagdag tayong mas maliwanag na kaalaman sa dalaw na ito. Rainiel Pawid ng News 5 Philippines. Yan ang huling audio message na pinay-caregiver na si Camille Gisalva sa kanyang ina. Ilang sandali lang matapos pasukin ng militanteng Hamas ang bahay ng amo niya sa kibbutz Nirim, malapit sa Gaza Strip nitong October 7. Kasama ni Camille noon ang 95-year-old Israeli na inaalagaan niya. My God! May sunog! Bago narating ang bahay nila, nakuhanan pa sa cellphone ni Camille ang makapal na usok mula sa sunog sa bahagi ng kanilang garahe. Pagkatapos niyan, saka na raw sila pinasok ng ilang mga armadong lalaki. Sa sobrang takot, binigay na lang ni Camille ang perang naipon at cellphone para hindi sila saktan ng Hamas. Almost 20,000 po ata yun, mahigit. Kasi po, yun na lang po yung perang natitira sa akin kasi bakasyon ko po. Hindi, then inabot ko po at pinakita ko sa kanya na ibibigay ko lahat, wag mo lang kaming saktan. Matapos suhulan, saka lang daw sila iniwan ng amo niya ng mga rebelde. Talagang po nung time na yun, hindi ko na inisip na mabubuhay ako, na binigay ko na talaga po sa Diyos yung buhay ko na okay, kunin mo na. Matapos ang malabangungot na pinagdaanan sa kamay ng Hamas, nakauwi naman ng ligtas si Camille sa kanyang pamilya sa Nueva Ecija. Gayunman, babalik pa rin daw siya sa dating mga amo sa Enero. 4 na taon siyang namasukan sa naturang employer. May pangako po ako kay Nitsa na hindi kita iiwan hanggang sa huling hininga mo. At pag namatay ka, ikaw na yung huling aalagaan ko. Ngayong araw naman, personal na kinausap si Camille ni Pangulong Bongbong Marcos sa palasyo. Kasama niya si Jimmy Pacheco, ang Pinoy caregiver na nakaligtas matapos gawing bihag ng Hamas. Dito sinamantala nila ang pagkakataong ipaabot ang hiling sa Pangulo. Para sa mga anak ko ulit, makakuha ng kahit isang 1BR lang, malapit sa school doon sa Tugigaraw. Para po sa anak ko, school, para po sa future ng pamilya. Nagbabalita mula sa frontline, Rainiel Pawid, News 5. Thank you. Maraming salamat, Rainiel Pawid ng News Television 5 dyan sa Pinas. Dalawa sa mga kapatid ko ang nakaalalay sa atin, si Kuya Nick at saka si Ate Nena. Thank you, Ate Nens. Maraming salamat at Merry Christmas daw sa aking buong pamilya. Thank you. Aneng, Merry Christmas daw sa iyo. Sabi ni Ate Nena, diyan sa Legazpi. Si Kuya Edsel na lang ang hindi ko nakikita, pero sabi niya sa akin, hindi lang ako marunong pumindot-pindot Sabi ni Mrs. Pareho ko pala. Masaya ako ngayon sapat kaming 4 na lamang na natitira dito sa daigdig ang nagtatamasa ng broadcast na ito. Si Kuya Nick, thank you Kuya, maraming salamat. 98 years old ang aking kapatid.
And then si Ate Nens, 90 or 91 years old siya noong Valentine's Day. And then of course, si Kuya Edsel, 88 or 88, 86. Si Kuya Edsel. And of course, ako ang bunsoy Lahat nanonood ngayon sa ating palatuntunan, thank you very much. Maraming salamat. Now, naalala ko lamang tuloy, nabanggit natin si Mako, si BBM. Dalawang mga provisions ng General Appropriations ang kanyang veto. Sa madalit sabi, binasura. Ito yung budget for 2024. Dalawang mga provision ito na naglalaan ng pera ang ibinasura ng presidente. Ayon sa kalatas na tinanggap natin, President Ferdinand Marcos Jr. vetoed two provisions in the 2024 General Appropriations Act, which contains yung kabuuan 5.8 trillion pesos national budget. The Presidential Communications Office said Friday that the vetoed provisions involve the revolving fund of the Department of Justice and the implementation of the national government's Career Executive Service Development Program. Ito ang mga dalawa. Ang dahilan ng presidente, unang-una sa DOJ, there is no law which authorizes the DOJ to establish a revolving fund for the purpose indicated therein, dun sa provision. Ito ang dahilan. Wala raw batas, sabi ni BBM, na naglalaan ng maliwanag na proviso na pwedeng maglagay ng revolving o umiikot na pundo para sa anumang gastusin ng Department of Justice. And then on the other hand, the implementation of the national government Career Executive Service Development Program. Ayon pa rin kay Marcos, it does not relate to any particular appropriation in the budget. Kaya dahilan dito, nagkaroon ng pagkakataon pa si Mako na marevisa itong General Appropriations Bill or Act na kanyang pinirmahan. Dalawa rito ay kanyang ibinasura. Binasura. Now, kaugnay pa rin dito kay BBM. Lubos-lubusin na natin. Kaugnay pa rin dito kay BBM. Ito namang si Senador Sherwin Gatchalian. Hiniling sa presidente, and I am in favor of this. Matagal na natin itong isinisigaw na rin Si Senador Sherwin Gatchalian ay isinusulong kay President Ferdinand Marcos Jr. kahapon araw ng Biyernes na gamitin na ng presidente ang kanyang executive powers upang ibasura, ipadlak, isara ang Philippine offshore gaming operations or operators o kaya sa madalit sabi ang POGO. Matagal na nating isinisigaw ito Ito ang mitsa ng lahat ng criminalities ng mga malalaki involving foreigners in the country. Hindi lamang yan Ginagawang taguan ito ng Chinese Communist Party ng kanyang mga hoodlums upang pumasok sa Pilipinas. Hindi ba ninyo alam yan? Kaya etong si Senador Sherwin Gatchalian ay matinding ipinagdidiinan kahapon. Araw ng Friday, nananawagan kay President Ferdinand Marcos Jr. gamitin ang kanyang executive power. Isara ang mga tarantado na ito dyan sa loob ng POGO at wag nang bigyan ng pagkakataon na kumita at maglikom ng perang Pilipino, gatasan ng mga Pilipino at ipadala sa kanilang pinanggalingang bansa. Ayan, maliwanag ho yan Kasama tayo riyan. Senador Sherwin Gatchalian. Senator Sherwin Gatchalian reiterates his call for President Ferdinand Marcos Jr. to ban Philippine offshore gaming operators or POGOs.
Gatchalian believes despite the crackdown on illegal pogos, the sector continues to commit crimes in the country. It's not because tahimik na yun ang pogo that means there's no crime happening. If we recall last when we inspected that sex den, pogo sex den in Pasay, sinabi nung taga-PAOK na marami sa mga pogo lumilipat sa ibang lugar. A lot of them are going below the radar and operating in a small cells. Exactly. As long as pogo is allowed, we are allowing criminal syndicates to come into the country. I'm hoping that the president, who is executive power, start to wind down and eventually ban pogo. Gatchalian's call comes a week after Congress went on Christmas break, leaving his Ways and Means Committee report recommending a ban on pogos untouched. Senator Sherwin Gatchalian also vows to push for laws that would severely punish scammers. In particular, the senator wants to go after those using phones and SIM cards to victimize Filipinos. Gatchalian made that commitment after 3 individuals who posed as his office staff to dupe people were allowed to post bail at the Pasay Regional Trial Court. We need to amend the law. No? There's also another law that is being talked about in the Senate right now na palalawakin yung mga sakop ng mga cybercrimes to a crime. If we are not going to be strict with the registration of prepaid SIM card, we will still continue to see scammers, spammers, fraudsters victimizing innocent people. So, importante, number one, maghigpit tayo sa registration ng prepaid SIM card. SIM card at saka pogo, ibasura. Alam ninyo, may dagdag ko lamang. Diyan sa Mindoro, mga kababayan, island dito ha. Diyan sa Mindoro, no less than Representative Umale. Anong first name ni Umale? Alfonso Umale, kinatawan ng Mindoro. Sabi niya, ang mga pogo na ito, mga Chinese, pure-blooded na mga Chinese, ay may operasyon diyan sa Mindoro, especially kidnapping. Kidnapping sa Mindoro. Mga Filipino-Chinese ang mga biktima ng kidnapping na ito na mga i-incheck diyan sa Mindoro. Pinaalala po lamang natin yan sabagat baka nabubulagan itong ating mga otoridad one way or the other, baka nalalagyan. Naalala ko tuloy si Justice Secretary Remulla. Yung pamilya ng mga Remulla. Actually, masisisi natin itong mga ito at maituturo natin ang ating daliri sa kanila sa paglaganap ng pogo dyan sa Pilipinas. Bakit? Yung kanilang island resort na nakatanghod sa Naval Base sa Cavite, Philippine Naval Base sa Cavite. May island dyan sa Cavite, mainland ng Pilipinas, na dati yung resort ng mga Remulla, ibinenta sa mga Chinese na ito na ngayon ay gumawa na ng Pogo Hub dyan sa island na yan. Masyadong strict security ang ipinaiiral riyan. Bago ka makapasok sa island, may 2 malalaking mga gusali. I think mga 6 na palapag na gusali, left and right, ng main gate. Bago ka makapasok, dala-dalawa ang mga security posts na daraanan mo riyan. Huhubarang ka ng husto ng mga katanungan, anong dahilan at nandirito ka, sinong sadya mo, etc. bago ka makapasok, kung makapapasok ka. Ganyang kahigpit a country within a country ang ipinaiiral diyan sa loob ng Pogo Hub, sa loob ng archipelago in the island. Archipelago na nakausli riyan, ibinento ng mga Remulla sa mga Pogo operators na mga pure-blooded Chinese. Security risk sa bansa. Sabagat nakatanghod ito, pwede mong languyin patungo sa naval base ng Philippine Navy diyan sa Cavite. Pinaalala lamang natin yan, paring Rudy. Rodolfo Rania Eusebio, sabi niya, nag-extend ako Kaya naandyan pa siya sa Canada. Saan ba yon?
Hindi ko na maalala kung saan sa Canada ang pare natin. Pare ko, ingat lamang. Ano? Yan ay nasasabi lamang natin mga kababayan sabagat kaagapay ng pag-uusapan natin mamaya sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday ay itong may kaugnayan dito sa panganib na ibinabadya ng Chinese Communist Party sa bansang Pilipinas. Ang pananalakay na ito ang mga pambubuli ng China sa mga bangka at barko ng pag-aari ng mga Pilipino diyan sa West Philippine Sea. Asahan ninyo na ito ay lalo pang mag-intensify. Lalakas, darami. Yan ay kumpirmado ayon dito sa nakalap natin na ipagkaloob sa ating sikreto ng Chinese Communist Party Politburo ang kanilang plano diyan sa West Philippine Sea involving the Philippines and Taiwan. Pakinggan ninyo ang ikalawang bahagi natin. Tatalakayin natin ang bagay na yan mga kababayan. Now, etong ating bansa ay nasa sentro ngayon ng mga pananaw ng mga leader ng iba't ibang mga bansa sa daigdig. Kaya ba nating hawakan itong problema against China? O kailangan nating humingi na talaga ng tulong? Naalala ko tuloy itong Israel dahilan sa kanilang gulo, digmaan riyan sa Gaza with the Hamas diyan sa Israel. Ang ambassador ng Israel diyan sa Pilipinas ay nagpaabot ng kanilang paghingi ng sempatiya. Paghingi ng sempatiya sa mga Pilipino na ipadama sa daigdig sa magitan ng kanilang mga personal na involvement dito. Sabagat kahapon ay naglunsad ng motorcade ang embahada ng Israel diyan sa Pilipinas upang manawagan doon sa mga balasubas, mga terorista na mga miyembro ng Hamas organization na palayain na ang nalalabing mahigit 100 na mga hostages na ngayon ay tangan-tangan pa rin ng mga Hamas sa loob ng Gaza. Kung paano ito ginawa ng embahada ng Israel sa Pilipinas, pakinggan natin ang report na ito galing kay Hannibal Talete, News Television 5. Mismong si Israeli Ambassador to the Philippines, Ilan Floss, ang nangunang magkabit ng mga tarpaulin sa mga nakahilerang jeep sa Quirino Grandstand sa Manila kaninang umaga. Nakalagay sa tarp ang mukha ng mga sibilyang dinukot ng militanteng grupong Hamas nang umatake sila sa Israel noong October 7. Layo nitong hikayatin ang mga Pinoy na manawagan sa kalayaan ng mga bihag. I call Filipinos, number one, raise your voices in support of the good There you are. against the evil, the Hamas. If you see And want to something, hear say something. those voices publicly, also putting pressure on Hamas, on a terror organization. Change your ways, become a political entity, negotiate, release the hostages. 105 hostages ang pinakawalan ng buhay noong nagkaroon ng 7 araw na tigil putukan. Pero 129 ang bihag pa. At para sa Israel, hanggat may mga bihag, hindi sila titigil sa pag-atake. Patuloy pa rin ang airstrike sa Gaza. Sa gitna ng bakbakan ng Israel at Hamas, natiling biktima ang mga sibilyan sa Gaza. Aabot na sa 20,000 ang mga namatay ayon sa Government Media Office sa Palestine. Bilang na kinu-question naman ng Israel. Ayon sa World Health Organization, wala nang gumaganang ospital ngayon sa Northern Gaza. Kasabay niyan, natonton din ng Israel Defense Forces ang bahay ng mga leader ng Hamas at nalaman nilang konektado ito sa mga tunnel. Nauna naman ng giniit ng Israel na hindi nila lulubayan ang Hamas hanggat hindi nila nasisigurong hindi na ito magiging banta sa kanilang seguridad sa hinaharap. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5. Thank you very much. Maraming salamat pare ko'y Hannibal Talete. Thank you. May mga pangalan ako nakita dito kanina na may napindot na naman ako eh.
Nawala. na, nawala na naman. May napindot na naman ako rito kanina. Pambihira. Kaya yun ang nangyari sa atin dyan ngayon sa YouTube eh. May napindot ako, hindi ko alam kung ano. Nawala yung aking supposed to be ay simulcast broadcast natin today. Ngayon nawala na naman eh. Meron akong ilang pangalan dito na nais kong banggitin na silent audience natin. Biglang nawala eh. Maaari ba pakisigaw na lamang sa amin? Nawala. Dati nakikita ko rito yung mga silent audience, biglang nawala. May napindot ako eh. Kaya yung mga naandyan na hindi ko nababanggit at nandyan kayo. Frederick Arlantico. Isa sa mga silent audience natin, Frederick Arlantico. Meron pang iba eh, na hindi ko na makita eh. Madami ito eh, hindi ko makita. Kaya lamang may napindot ako. Nawala. Jacqueline Formalejo Regidor. Also watching us today. Yung mga nauna, pakipindot na lang uli. Gawa lang hindi ko nakita yung mga pangalan ninyo eh. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, dito ako sa Nipawa, Manitoba sa Canada. Nasa ilalim na ng winter season at nakararanas na kami ngayon ng below freezing negative temperature. Ano ito? Negative 10. Matindi pare ko ha. Negative 10 degrees Celsius naman pala. Fahrenheit mo pare ko para alam natin. Minus 10 degrees Celsius. Araw-araw nag-e-extend ako hanggang sa Mayo 24. May 2024 next year. Sabi ng pare ko riyan, pakibati naman sa kilusan kontra China. Sabi ni pareng Kick Mendoza. Thank you pare ko Nalintikan na natin, magkakasama tayo riyan. Mamaya, pakinggan ng grupo natin riyan ang pag-uusapan natin sapagat China will continue to attack the Philippines. In fact, will intensify bullying of the Philippines according to a secret plan na nahagilap natin. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Kailangan lamang matibay tayo, wag tayong paluloko. Naalala ko tuloy, may balita ako sa inyo. Ito'y may kugnayan sa panluloko eh. Ayon dito sa PSA, ang Philippine Statistical Authority, nagpapabango ng kanilang record dito eh. The number of poor Filipinos decreased to 22.4% in the first 6 months of 2023, down from 23.7% recorded in the same period in 2021. That is according to the data of the Philippine Statistical Authority or PSA. Sa kanilang press conference kahapon Friday, iniulat nila na 25,240,000 mga libong Pilipino ang kinukonsiderang mga mahihirap sa bansa. 25.2 million Filipinos, individuals ang pinag-uusapan natin dito. Yan ay sa unang 3 buwan ng taong kasalukuyan, lower than the 26.14 million Filipinos during the first 6 months of 2021. Bago natin pag-usapan ito, pakinggan ninyo itong report ni Shaila Francisco ng News Television Channel 5 para maliwanagan natin. Lukuhan ba o hindi? 14,000 pesos. Yan na ang dapat nakita ng isang pamilyang may 5 miyembro para makakain ng maayos at matugunan ng pangailangan sa edukasyon, tirahan, ilaw at tubig, damit at sapin sa paa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, yan ang batayan o poverty threshold ngayon para masabi kung mahirap o hindi ang isang individual o pamilya.
At sa unang 6 na buwan ng taon, lumalabas na higit 22% ng populasyon ng bansa ang maituturing na mahirap o di umabot dyan ang kita. Katumbas yan ng higit 25 milyong Pilipino. Kung tutuusin, mas mababa na yan kung ikukumpara noong 2021. Nakatulong daw kasi ang tuluyang papabukas ng ekonomiya matapos ang pandemya. Dahil dito ay gumanda ang lagay ng trabaho at kita ng mga manggagawa. Nakontra kasi nito ang banta ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo at serbisyo. Pero kahit bumaba ang bilang ng mahihirap, ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, di naman ibig sabihin na lahat pa rin ay may maihahandang pang Noche Buena. Malaki pa rin yung number of poor people that could not meet those. So to say that everybody can have not so very nice, maybe exaggeration. Ramdam yan ni Jerry na araw-araw nangangalakal ng basura para may pangkain. Swerte na raw kung maka-4 na ang kita siya sa isang araw. Mga ordinary pagkain lang, basta may pagsasaluhan mo. Umasa lang po talaga. Ayon sa NEDA, tinututukan na raw nila ang problemang yan sa ilalim ng programang Pambansang Pabahay para sa Pilipino, Trabaho para sa Bayan at Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Thank you, Shaila. Maraming salamat. Pag-usapan natin sandali ito mga kapitbahay bago natin buksan ang ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Sabagat, ito'y kalukuhan May bahid ng kasinungalingan ito Binase nitong survey na ito ng Philippine Statistics Authority. Ang kinukonsidera nila ngayon na kapag kumita ka ng 15,000 a month, nakaaangat ka na average and ayos na ang buhay mo. Hindi ka na kasama doon sa poverty level. 15,000 a month. Yan ang sabi ng PSA. Pero kung titingnan natin mga kababayan, this is also according to the report, PSA pa rin, Philippine Statistical Authority, noong 2018. 2018. Isipin ninyo yung presyo noong 2018 at saka ngayon, dahilan sa inflation, tumaas. Noong 2018, ang sabi ng PSA at mismo ng National Economic Development Authority, NEDA, 2018, National Economic and Development Authority, dokumento ito. Ayon sa kanila, para mabuhay ka nang wala ka doon sa poverty level, kailangan kumita ang isang pamilya na merong 5 miyembro. Si nanay, si tatay, 3 anak. Walang pagbabago sa PSA qualification ngayon na 2023. 5 sa isang pamilya. Meron tayong 25, almost 26 million families. Averaging 5 katao. Sabi nila ngayon, ang household income, 15,000, wala ka na sa poverty line. Nakakakain ka na ng maayos, nakapagpapaaral ka ng mga bata sa eskwela, nadadamitan mo sila, minsan-minsan nakakapamasyal kayo dyan sa mall. PSA 2023. Kumpara mo yung presyo noong 2018 ng mga bilihin at saka ngayon, malayo, eto yung 2018 na pricing. Nagkaroon ng tuloy-tuloy na inflation, eto ang presyo ng mga bilihin ng 2023. Papaanong bumaba ang kanilang qualifying amount? 15,000 daw ngayon para maayos ang isang pamilya as against 42,000 of 2018. May kasinungalingan na naman dito. Nantatarantado na naman itong mga naandyan sa atin, nagpapabango. Gawa ng Pasko. PSA 2018 report concurred by NEDA. For a family of 5, one household, kailangan mo 42,000 to live at least above poverty line.
That was in 2018. Paano naging 15,000 na ngayon? Yung dati 42,000 noong 2018, bakit naging 18,000 na lang ngayon per household? Nangangahulugan ba ito na bumaba ang presyo ng mga bilihin? Nakaw! Bulag! Pipi at saka bingi ang magsasabi nito. May tinatakpan ba kayo? Ha? Paring Rod Moon, good morning din sa iyo, pare Koy. May tinatakpan yata itong ating mga reporters dyan sa PSA at ganun din dyan sa NEDA. Paano nangyaring 15,000 na lamang ngayon ang average ng household sa Pilipinas para maging ligtas sa poverty line as against 42,000 in 2018? Saturday Live! Meron tayong hocus-pocus na nagaganap na naman. Huwag tayong magpabango. Kung halatang nagsisinungaling tayo. Ha? Ang akala ninyo sa mga Pinoy ngayon, mga makikitid na ang utak dahilan sa maling pamamalakad ng DepEd. Siguro akala nito mga nasa PSA, akala nito mga nasa NEDA, madali na nating lokohin itong mga Pilipino eh. Gawa nang hindi naman nakapag-aaral sila eh. At kung nakapag-aral man eh, salaula ang naituturo na ngayon sa Department of Education and Culture diyan sa Pilipinas. Nasa ikalawang bahagi na tayo mga kapitbahay ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live! Saturday Live! At yan ang ating second hour. Wala tayo sa YouTube. May napindot na naman ako kaninang hindi tama. Ay re-replay na lang natin itong programa natin dito sa Facebook, sa YouTube mamaya. Aha. Yung daliri ko hindi na reliable, paring Rodmon, at saka paring Rodolfo Rania Eusebio, paring Raul. Wala na, paring Jundi. Naglalamyerda ka na naman kasi riyan sa Australia. Yun ang problema sa paring Jundi. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Pakinggan natin mga kapitbahay, etong insight natin. Gawa ng kanina sinabi ko sa inyo na ang pananalakay na ito, the attack of China on Philippine ships. Philippine ships and Coast Guard ay lalo pang iigting habang umuusad ang ating panahon. China attacks on Philippine ships to intensify, and this is according to a secret information that we received a few days ago. Kinumpirma natin at yan ay totoo. In fact, naalala ninyo ang isang opisyal ng gobyerno dyan sa Pinas nagsabi na hindi imposible na maaring sa intensification na ito ng mga pambubuli ng China laban sa Pilipinas ay umabot sa pag-angkas, pagsakay ng PLAN sa mga barkong Pilipino diyan sa West Philippine Sea. And to the extent na maaring pagtangkaan ng PLAN na hilahin ang barko na isinadsad ng Pilipinas diyan sa Ayungin Show. Nakapaninindig na balahibo ang mga ganyang mga uri na mga impormasyong natatanggap natin. The China attack on Philippine ships will intensify. It is according to a secret plan of the Chinese Communist Party Politburo. Diplomacy will continue, but it will be superficial
At yan ay hindi talaga naman papansinin ng China. Maninindigan ng China sa kanilang retorika at ito'y ipakakalat nila sa magitan ng kanilang 50 cents at ng mga kaalyado nila, partikular diyan sa Pilipinas. Kaya meron ba tayon dapat na sangatan ng kasong pagiging traidor, treason ng mga public officials natin diyan sa Pinas, mga kababayan? Ngayon, bakit itong Chinese Communist Party ay mayroong plataforma, may forma na sinusunod? Sabi nga ng mga nag-i-interview sa atin dyan sa Pilipinas ng mga news anchors natin, bakit ang China talagang yung kanilang mga pagsagot sa mga batikos ng sino man sa Pilipinas, iisa lamang. Naninindigan sila ng West Philippine Sea, kanila. Meron silang 10-dash line. Kanila. Hindi magbabago yan. Bakit? Yan ay nakasaad na po sa kanilang programa, mga kababayan. Let me explain. Bakit ang China ay nakalagay sa kanilang programa ang consistent na paninindigan na kanila ang West Philippine Sea? At bakit magkakaroon ng intensification ng attack against Philippine entity, mga barko, mga naandyan na mga miyembro ng Philippine Coast Guard, mga mangingisdang mga Pilipino, even to the extent using yung mga paramilitary ships ng China diyan sa West Philippine Sea. Ang kanilang plano, mga kababayan, nakabatay dito sa iisang kadahilanan lamang. Nais nila na subukan, pakiramdaman ang magiging tugon ng Amerika and allies laban dito sa pambubuli na ito. Mind you, hindi lamang sa Pilipinas nila ginagawa ang testing na ito in preparasyon sa kanilang pagpaplano final ng kanilang pagsalakay sa Taiwan. Ang Pilipinas ang testing ground nito. Ano ang magiging attitude ng mga bansa headed by the United States sa kanilang halos ay pinagdidiinan na proteksyon laban sa Pilipinas, laban sa Taiwan ng China, kung ito'y sasalakay dito? Isa lamang, testing the waters. Paliliwanag natin, mga kababayan. Matagal nang ginagawa ng China itong plano na ito, pero ngayon lamang. Noong panahon ni Rodrigo Duterte, hindi nila magawa ang pagsubok sa Pilipinas. Gawa ng si Duterte na mismo ang nag-aalay sa Pilipinas. Bukas palad, nakabukaka si Rodrigo Duterte kay Xi Jinping. Eto na, gawin mo na lamang kaming probinsya ng China. Okay na. Kaya yung Pilipinas, sabi ni Robin Padilla, tahimik eh. Wala tayong ganitong panghaharas ng China sa panahon ni Rodrigo Duterte. Mababaw ang utak ni Robin Padilla kaya hindi natin dapat ito patulan eh. Nakabukangkang na si Rodrigo Duterte sa China. So, sa parte ng China, isang kumpas lang ng daliri, ayos na ang Pinas eh. Ngayon nagbago ang ihip ng hangin. So nais ngayong matesting ng China. Tutulong ba talaga ang Amerika rito? Sa Pilipinas? Hindi nila pwedeng gawin ang testing sa Taiwan sabagat kung sumalakay sila sa Taiwan at umalalay ang Amerika at iba pang mga kaalyado nito na andyan ang Japan, andyan ang South Korea, maging ang Germany, maging ang North Atlantic Treaty Organization or NATO, unattacked
to one is an attack to all. One for all ang North Atlantic. Kaya hindi nila pwedeng i-testing ito sa Taiwan sa bagat oras na sinubukan nilang salakayan ng Taiwan at umarangkada ang puwersa ng Amerika, mapapahiya ang China kung sila'y uurong. Oops, hindi pala natin kaya. Totoo pala na tutulong ang Amerika sa Taiwan eh. Huwag sa Taiwan. Mapapahiya tayo. Sa Pilipinas, umurong mga ng China, hindi sila mapapahiya eh. Bagkos gagamitin nila ito na propaganda laban sa Amerika. Sabihin nila, ang Amerika ay nakikialam. Amin ang West Philippine Sea. Amin ang Tendas Line eh. Umurong man ang China dyan sa Pilipinas, walang masyadong kahihiyan ng China. So itong mga pagsubok na ito ng China, may mga kadahilanan ito. Sabi ko na nga, testing the grounds. Ano ang attitude talaga ng Amerika? Laway lang ba ng Amerika ang sinasabi nila na kapag sinalakay ng China ang alinman sa mga propiedades ng Pilipinas, ito ay magmimit siya ng agreement between the Philippines and the United States. Mind you, hindi lamang ang Pilipinas ang ginagawang testing ground ng China, mga kababayan. If you will recall, noong Oktubre, kung kayo ay umaalalay sa mga balita, noong Oktubre, yung cable lines ng Finland at mga bansa kagaya ng Norway, ng Finland, diyan sa Baltic region, nawala ng komunikasyon yung kanilang mga cables na putol, communication cables, yung undersea cable. At maging yung pipeline ng kanilang langis galing sa mainland Europe, naputol. Nang magsagawa ng investigasyon ng Finland, na pag-alaman nila na isang barko na pag-aari ng China, shipping, cargo ship ng China, kinaladkad. Ang iniimbestigahan nila at napatunayan nila na ito'y sinadya. Kinaladkad ng isang cargo ship ng China ang kanyang anchor. Ano ba yung anchor sa Tagalog? Yung anchor nito, kinaladkad at nakayod yung mga cables, communication cables sa ilalim ng dagat sa Baltic Sea, pati na yung pipeline ng langis na nagbibigay ng supply sa Finland, sa Estonia at saka yung mga Norway, yung mga lugar yan. Pagitan ng Baltic Sea. Naputol. Nagsagawa ng investigasyon, napag-alaman nila na itong mga pagkaputol na ito ay maaring sinadya ayon sa National Bureau of Investigation ng Finland. Angkla. There you are. Magaling ang asawa ko talaga. Angkla. Ano ha? Kinaladkad ng cargo ship ng China. Kaya ayon sa National Bureau of Investigation ng Finland, malaking-malaki ang patong-patong na mga ebidensya at mga data na nagtuturo sa isang Hong Kong-based cargo vessel, ang Nunu Polar Bear, ay kumaladkad ng kanilang angkla, ng kanilang anchor. Kumaladkad na siyang naging sanhi ng pagkaputol ng pipelines and communication lines under the Baltic Sea. Sinubukan ngayon, ayon sa National Bureau of Investigation, maaaring sinusubukan ng China ano ang gagawin ng mga leader ng Baltic Sea region ng Norway. Sila ba ay magkikibit balikat na lamang
Magti-trigger ba ito ng kilos ng North Atlantic Treaty Organization or NATO? Aatake ba sila sa China? Babatikusin ba? Ano ang reaction? Isa ito sa mga testing ayon sa National Bureau of Investigation ng Finland na ginawa ng China. Testing the grounds, watching kung ano magiging reaction ng mga bansa kagaya ng Finland diyan sa ginawa ng China. Hindi lamang yan, kung ito ay hindi sinadya, bakit involved na naman ang China the next month? Naganap ito Oktubre ngayon taon diyan sa Baltic Sea. Next month, may naganap na naman. And this time, Australia ang kanilang tinesting. Alala ninyo nung nakalipas na buwan ng Nobyembre, sumama ang Australia sa exercises ng Pilipinas with Japan and then the United States. Nagkaroon sila ng exercises, joint exercises, diyan sa West Philippine Sea. Sa pagitan ng Japan at saka ng Pilipinas, habang naglalayag ang barko ng Australia, yung hélice nito, yung propeller ng barko ng Australia, bigla na lamang na pumulupot yung fishing net. Kung saan galing yung fishing net, inimbestigahan ng maigi ng Australia. And I don't know, by accident or what, may nakatambay in a few nautical miles away, may nakatambay na mga barko ng PLAN, People's Liberation Army Navy, ng People's China, Chinese Communist Party. May nakatambay. Para bagang alam ng China na may pupulupot na net, fishing net doon sa propeller ng barkong pandigma ng Australia, nakasama ng Pilipinas, ng Amerika, ng Japan, ng Korea sa joint exercises. Pumulupot sa propeller ng barko ng Australia. Ngayon, yung mga divers ng Australian Navy, nag-dive para alisin yung nakapulupot na mga net. Yung barko ng China nagpa-alingaw-ngaw ng kanilang sonar beep sa karagatan na malapit doon sa kina-standby o kaya kinatigilan ng barko ng Australia. Well, alam ng China na itong punong ministro ng Australia ay pro-Chinese. Anthony Albanese, Prime Minister ng Australia. Maging sa bansa ng Australia, ang tingin dito kay Anthony Albanese ay pro-China. In fact, dumalaw pa ito sa China pagkatapos ng insidente na ito. So, sa mata ng China, hindi ito basta-basta sasama sa anumang pag-udyok ng Amerika na girahin ang China. Kaagapay natin ito Kaagapay natin ang Australia. Kahit sumasama ito sa mga joint exercises ng US at Philippines, hindi ito sasama kung ang China ang sasalakayin ng mga ito. Yun ay mga testing. Maging yung pinuno ng Australian Navy ay nagalit dito sa kanilang punong ministro sapagat walang ginawa si Albanese sa ginawa na ito ng China. Wag na doon sa fishing net na pumulupot, doon na sa ginawang sonar beeps na naging bingi yung mga divers ng mga Australiano habang inaayos nila yung propeller ng kanilang barko. Buti na lamang pansamantala yung pagkabingi. Pero yung intentional beeping ng kanilang sonar pings ay isang hindi naaayon sa mga alituntunin maging sa pakikipagdigma. Kaya yung kanilang pamunuan ng Armed Forces o ng Philippine ng Navy
Naval Command na Australia na buwisit dito kay Albanese. Yan ay ilan lamang sa mga halimbawa. Marami pa na mga bagay na ginawa ang China na sa pananaw nitong mga nag-a-analyze sa military command, mga sinasadya ng China na gawin sa kanilang mga kalaban, perceived enemies, upang subukan hanggang saan ang extent na ipagkakaloob ng mga bansa na ito sa Amerika oras na magkaroon ng hidwaan militar between China and the United States. Bakit nila tinitesting? Sabagat ang China naghahanda na tuluyang sakupin nila ang mga areas na ito, kaya meron silang 7 na mga dating atolls converted to military outposts diyan sa West Philippine Sea. Kaya kung magkakaroon man ng matinding hidwaan between China at ang Amerika, ang Pilipinas hindi makaliligtas diyan. Maging ang mga analysis ng mga nagmamasid diyan sa Pilipinas, taliwa sa propaganda ng mga pro-Chinese trolls and Philippine government officials na ang Pilipinas hindi dapat makialam sa hidwaan para makaligtas tayo, it is a false conception. Maliwanag na ang target ng China diyan sa Pacific region, 2. Ang Taiwan na talagang definido bago lumampas ang 2050, kailangan ay mainland China island na ang Taiwan. Yan ay kanilang dokumentadong propaganda. Ang hindi nila inilalantad ay ang kanya nilang ambisyon diyan sa Pilipinas. Nais nilang malaman gaano ang intensity, gaano ang sincerity ng United States and allies na ipairal ang agreement na pinirmahan ng Amerika at ng Pilipinas in the case na ang China ang involved party sa aggression diyan sa West Philippine Sea. Hindi lamang yung testing na yan para malaman ng China, mga kababayan, ang dahilan kung bakit maging yung opisyal ng Pilipinas na nangangamba siya na maaring sumakay sa mga barkong Pilipino, ang mga PLAN the next time. Ito po ay hindi malayong pangamba. Sabagat kung titinan niyo maigi yung progression, intensity ng bullying ng China is increasing up to the point na malaman ng China hanggang saan ang paninindigan ng Amerika and allies sa kanilang pinangako isinumpa sa Pilipinas na tutulungan ng Pilipinas sa ilalim ng agreement, defense agreement between the United States and the Philippines. Of course, hindi lamang yan ang nais na gawin ng China, kundi it is a psychological warfare ng China. Naalala ninyo yung sinabi ko sa inyo the other day na I think 2 weeks ago, naalala ninyo nung pinag-usapan natin yung mga trolls diyan sa Pilipinas, yung pagpapadala ng Pilipinas sa ilalim ni Rodrigo Duterte ng mga media people sa China for 2 weeks, maglamyerda, magtampisaw dun sa China in the guise of educational seminars. Naalala niyo yan, mga kababayan? Bahagi po yan ng propaganda. Psychological warfare ng China against the Philippines, again testing the sincerity of the United States to come to the aid of the Philippines in case China will totally enclave the Philippines. Naalala ninyo yung
Sinabi ko sa inyo nung isang araw na may mga nakatanim, hindi lamang mga propagandista, mga Manchurians diyan sa Pilipinas, sa politika, sa business sectors. Tandaan ninyo yung mga Chinoy na sinabi natin the last time. Marami riyan ang mga negosyanteng Chinese na ang kanilang financial capital ay kahati ang China. And you must remember na kapag ang negosyo ninyo ay sino man sa mga pribadong company sa China, mainland China, ang parte niyan ay Chinese Communist Party. Sabagat walang nakapag-uupira ng malaking mga negosyante dyan o korporasyon sa China na walang nakaupo na pulitburo. So yung mga Chinoy sa Pilipinas na may hanap buhay, bumibili ng mga property sa Pilipinas, nagtatayo ng mga condominium, etc., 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 nagtatayo ng mga negosyo, import-export, humahawak ng ating energy industry. Naalala ninyo yung national grid? Ang kapitalisasyon dyan halos majority China. Diversified lamang buhat sa iba't ibang korporasyon, pero kung susumahin total, ang pera niyang galing sa mainland China. And to think na yan ay isang sensitibong industriya sa bansa. So tingnan ninyong maigi mga kababayan. Kaya no wonder yung ilang mga negosyante natin dyan, samahan ng mga negosyante sa Pilipinas, nananawagan na idaan na lamang sa peaceful means. Huwag nang kalabitin ng Amerika, itabuin natin ng Amerika. Yun ang propaganda ng China ngayon. Sa kanilang psychological warfare, ang China, isa sa mga adhikain ng kanilang mga propaganda machineries, ay ikintal sa isipan ng ating mga mamamayang Pilipino na ang China ay hindi kalaban. Ang kalaban ay ang Amerika. Natatandaan ninyo isang research professor ng Harvard University sa Stanford at saka ilang mga research professionals sa University of California sa San Diego. Ang kanilang mga research works nagsasabi na merong secretive, tahimik, ano ba yung secret sa Tagalog? Lihim, yan. Merong malawakang lihim na operasyon ng mainland China sa ilalim ng kanilang propaganda machinery. Naalala ninyo yung sinasabi ko sa inyo kanina, anong isang araw? National Radio and Television Administration. National Radio and Television Administration. Sa ilalim ito ng Propaganda Department ng Chinese Communist Party. Silang namamahala ng mga propaganda ng China sa labas ng kanilang bansa. Ang target nila sa Asia ang Pilipinas. Maging mga research professionals nagsasabi na sa Asia, ang target ng mga propaganda na ito ay ang pahinain ang paniniwala ng mga bansa sa Asia ng kredibilidad ng Amerika. Ikintal sa isipan ng mga bansa na ito, particularly mga Pilipino, na ang Amerika ay puro hausyaw lamang. Na sa panahon na sumalakay ang China, laway lamang ang ikakapital ng Amerika. Kagaya ng mga ginawa nito sa ibang mga bansa na pinababayaan na lamang, bibigyan lamang sila ng supply kung merong maibibigyan na supply. Sa madalit sabi, pinahihina ng China sa pamamagitan ng mga propaganda nito ang paniniwala, particular na mga Pilipino, sa sinseridad ng suporta ng armed forces ng Amerika sa pagdepensa sa Pilipinas. In addition, ang propaganda na ito, naalala ninyo yung tinatawag ko nung 2 weeks ago na foreign
Influence Operations or FIO ng Chinese Communist Party. Ang focus nito ay diyan sa Pilipinas. Sa ilalim pa rin ito ng United Front Work Department, Propaganda Department ng Chinese Communist Party. Ang target nito, Pilipinas pa rin. United Front Work Department. Merong 3 kautusan ito sa mga trolls diyan sa Pilipinas, sa mga Chinoy diyan sa Pilipinas, sa mga government officials diyan sa Pilipinas, nakilala nilang mga kaalyado nila. Kaya nga ba sabi ko, isara na yung konsulada riyan sa Davao. Isara yung konsulada riyan sa Ilocos, sa Lawag. Sabagat ito ang mga direct na mga conduit ng Chinese Communist Party diyan sa Pilipinas. Nakakita ba ninyo na lumilipad ang mga eroplano ng mainland China pag may mga dignitaryong bisita sa Pilipinas? Seldom na gumagamit sila ng Manila International Airport. Naalala niyo yung binalita ko sa inyo the other day. Noong buwan ng September 29, yung governor ng mainland China, isa sa mga probinsya riyon, nakipagpulong kay Rodrigo Duterte, kay Sara Duterte, kay sino yung mayor ng Davao ngayon, nagpulong sila without passing through Manila. Yan ay 7 days pagkatapos na palabasin ng Politburo ng China yung reunification project ng mainland China. Nakatuon ang paksa na ito sa Taiwan and West Philippine Sea. Kaya ito pong United Front Work Department ng China, 3 lamang ang utos nila sa mga propagandista na ito. Kailangan ay maghasik ng pagkakahiwa-hiwalay, maghasik ng kaguluhan sa politika sa Pilipinas upang sa ganoon makita nila ang division ng mga panig sa kanila at ng kanilang mga kalaban. Meaning panig sa Chinese Communist Party dyan sa Pilipinas. Sow the discord. Makialam sa domestic politics ng Pilipinas. Upang sa ganoon ay ma-induce, maharahuyo ang mga Pilipino na mag-side, pumanig, makita ng China kung gaano kadami ang kanilang mga kaalyado in and out of the government diyan sa Pilipinas. Ikalawa, target nila, pahinain ang relasyon, ang pagtitiwala ng Pilipinas sa Amerika. And of course, kailangan bumuo ng public opinion diyan sa Pilipinas na ang China ay hindi kaaway kundi kaibigan. Hindi kaaway, matalik na kaibigan ang China ng mga Pilipino. Yun ang trabaho ng United Front Work Department. Ginamit na ang media sa magitan ng National Radio and Television Administration at aktibong ginagamit naman yung kanilang mga front dyan sa Pilipinas, kagaya ng Confucius Institute sa mga paaralan. Nakita naman ninyo yung mga naandyan. Yan sa Angeles State University, Bulacan State University, Ateneo de Manila, UP. Mayroong mga Confucius Institute yan eh. Hindi lamang yan, by the way, yung mga leader yan, pinadadala rin sa China. 2 linggo nagalamyerda roon. Ngayong Christmas, meron ba yan? Christmas gift ngayon, papunta ng China? Maglamyerda sa China? Mga executives ng Confucius diyan sa Pilipinas?
Kaya dito sa Amerika, pinasara na po itong mga ito as much as possible. Now, hindi lamang yan ang kailangan bantayan natin. Na-mention ko na rin ito nung nakalipas. Yung mga United Front diyan sa bansa. Taliwas doon sa propaganda na pinalabas noon ni Rodrigo Duterte na ang tanging mga kalaban ng gobyerno niya ay mga NPA. Ang hindi niya nababanggit at hanggang ngayon tahimik sila ang tunay na kalaban ng Pilipinas. Narinig mo na bang magsalita si Sara Duterte na pagkundina sa mga aggressions at bullying ng China sa Pilipinas? Narinig na ba ninyo? Nakarinig ba kayo ng kahit isang katiting, isang sentence, isang salita galing kay Sara na ikundina ang aggression ng China sa West Philippine Sea? Wala. Wala Bakit? Sila ang conduit ng China Pag may mga official ng mainland China, Chinese Communist Party pupunta ng Pilipinas, lalo na kung palihim, sa Davao sila bumababa. Maraming mga organizations dyan sa Pilipinas ang kakutsaba ang mainland China. Meron silang dyan sa Pinas, China Overseas Friendship Associations. Friendship Associations. Hello, Sarah. Meron ka riyan sa Davao, di ba? Meron ka riyan Friendship Association. Meron diyang Chinese People Association of Friendship with China. Meron diyang, ano pa ba yung iba riyan? Hindi itong Gong Party. Wala akong marinig riyan Pero yung friendship, ang dami riyan Meron dyan na ano ito, Asia Pacific Pathway to Progress Association. Meron dyan yung Philippine Association for China Studies. Yung Confucius, meron niyang ganyan. Ito po ay ilan lamang ito sa mga bagay na dapat na bantayan ng ating mga kababayan. Sabagat sabi ko na nga, etong mga ito ay naaayon sa programa ng China na paigtingin pa, ituloy ang kanilang programa ngayon, aggression, attacks, bullying against the Philippines. Kung titingnan ninyo yung pahayag mismo ng ambassador ng China sa Pilipinas, ang Pilipinas pang tinatakot nito. Sabi niya, bantay kayo, Pinas, dahan-dahan kayo sa ginagawa ninyong paglaban sa amin. Sabagat may patutunguhan yan. Pagbabanta. Kaya ano ang sinabi ng Secretary of Foreign Affairs natin? Hindi pwede yung magbanta ka. Hindi pwede yung pagbantaan mo kami. Sabi ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, foreign powers cannot dictate how our country should act in the West Philippine Sea. In fact, pakinggan natin ang kanyang katagatungkol dito sa bagay na ito. As tensions rise in the West Philippine Sea, Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel B. Romualdez says any form of dialogue to peacefully resolve disputes is a positive development. Delicate relationship right now we have with China. Everybody will have to do their own posturing to a certain extent. I think that everyone would like to see always a line of communication, and any kind of communication is better than none. But Ambassador Romualdez rejects the so-called warning that the Philippines should act with caution when it comes to its decisions in the West Philippine Sea. And we will continue to do so. We are a sovereign country. We will decide what we feel is best for ourselves. No one can tell us what to do. The envoy also denies collusion between Manila and Washington to heighten tension in the region. Ang importante itanong natin, the question really should be asked, who is doing what? All of these aggressive moves continue to take place, whether we have
We have decided to have as they claim, stronger relationship with the United States or not. And they're still doing the same thing. For 2024, the ambassador sees increase in maritime and defense security cooperation between the two countries. There are open discussions as well on possible F-16 fighter jet procurement. Matagal na natin gusto yan eh. Kasi lahat ng yung ating Air Force, hinihintay na nila talaga to have this very good aircraft. It's a workhorse. It's been proven to be very effective in defense, the air defense. So we're hoping that we'll be able to close some kind of a deal on the F-16s because it's still on the table right now. No timeline has been set on the possible F-16 fighter jet deal. Ambassador Romualdez is hopeful that multilateral patrols in the West Philippine Sea between the Philippines and its allies will start soon. Tristan Odalo, CNN Philippines. Thank you. Yan ho ay patukoy ni Secretary Romualdez diyan kay Wang Yi, ang Foreign Minister ng China diyan sa Pinas. Sa mga sinabi nito na ang Manila should act with caution when it comes to its decisions in the West Philippine Sea. Nananakot eh. Ngayon, nabanggit ni Ambassador Romualdez itong mga tulong ng Amerika. In fact, kung kayo po ay naandyan sa Pampanga, sa Olongapo, kung kayo ay naandyan sa Luzon, sa bandang itaas, sa Pangasinan, Cagayan, mapapansin ninyo ang mabilis na pagpasok ng mga kagamitan, ekipahe, sa mabilisang pag-aayos ng mga paliparan at mga daungan para sa mga malalaking barko at mga eroplano. Diyan sa Angeles City, diyan sa Camp Magsaysay, sa Tarlac at saka doon sa Cagayan at sa Palawan. In fact, ito, I don't know kung nasa balita na ito. Ang reports na mga ipinararating dito sa atin, ang Pilipinas ay tumanggap na ng 114 na mga armored vehicles galing sa Amerika. 114 as of today. 114 and then 77 units ng Armored Personnel Carriers or APC. Meron din tinanggap ang Pilipinas kaalinsabay ng pagdaong sa Pilipinas at paglapag sa Pilipinas ng sandamakmak na mga sundalong Amerikano at mga Australiano at mga Hapon, maging Koreans na sumama sa mga joint exercises. Ang Pilipinas ay tumanggap din ng ilang dosena na mga jet fighters na ngayon ay naandyan na sa ilang mga base militar natin riyan. Ito ay mga FA-18 Hornets at iba pa. Also, libo-libo, 15,000 na mga sundalo. At sakay ito, nandiyan na rin sa Pilipinas, mga amphibious vehicles na walang numero kung ilan ang mga naandyan ngayon sa Pilipinas. At ito ay bilang pagpapatunay ng Amerika na sila ay patuloy sa kanilang pag-alalay diyan sa Pilipinas. Dahilan ito na rin sa kampanya na inilunsad ng China. Sabi ko na nga sa inyo kanina, psychological warfare, pahinain ang paniniwala ng mga Pilipino sa mga Amerikano at sa kanilang panata, sa kanilang pangako na ang gera sa Pilipinas na ilulunsad ng China ay gera na rin sa Amerika. And of course, kapag gera sa Amerika, kaagapad dyan ang North Atlantic Treaty Organization sapagkat may sinumpaan din na pangako na ang gera ng isa sa North
Sa kabila nito, ang Filipino-Chinese business community dyan sa Pilipinas ay may agam-agam pa rin dito sa relasyon ng Amerika at saka ng Pilipinas. In fact, ang kanilang panukala, idaan na lang natin sa peaceful dialogue. Meron namang emisaryo si BBM sa China na kanilang kasama Chinese, full-blooded Chinese, Filipino-Chinese, Chinoy. Ang emisaryo ng administrasyon ni BBM sa mainland China. Kaya sabi nitong Filipino-Chinese community, sa kanilang pag-aalala at pagdududa sa Amerika, sabi nila idaan na lamang natin sa peaceful diplomatic dialogue. Pakinggan natin si Tres Tandalo ng CNN. Members of the Filipino-Chinese business community are keeping a close watch on the developments in the West Philippine Sea. Philippines and China stand firm on their positions in the maritime row. The Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated calls for dialogue and peaceful solutions. Let's sit down and discuss. Let's think of ways to move forward in spite of the difficulties we have in the West Philippine Sea. Huwag na natin dalhin yung init ng ulo, yung galit. Tanggalin na natin. The group says war should not be an option to maintain the momentum of Philippines' economic growth. Let's be practical. We want peace. We want growth. We want investment to come in the Philippines. And the only way for investment to come in is to have peace in this country. And the only way to have peace in this country is to have peace with our neighbors. The Foreign Affairs Department adds that while there are issues on the national security aspect of the bilateral relations between Manila and Beijing, economic diplomacy is another thing. We're conveying our positions, we're conveying our concerns, but what happens in one pillar does not necessarily negatively affect the others. Special Envoy of the President to China for Trade and Investments, Maynard Nu, is optimistic that economic ties between the two countries will improve. Yeah, we're still very optimistic because based on the previous investor forum that we did in Beijing, there was a lot of interest from big companies who wants to invest in the Philippines. So I think it's still very much positive. Tristan Dalo, CNN Philippines. Thank you, Chris. Maraming salamat. Sino bang ayaw ng peaceful means? Maano kaya kung itong mga Chinoy natin na ito, instead na kumbinsihin ninyo ang gobyerno ni Marcos, maano kaya kung kayo na mismo ang pumunta sa China? Si Xi Jinping ang kumbinsihin ninyo. Mr. Xi Jinping, tigil mo yung katarantaduhan mo sa West Philippine Sea. Hindi mo pag-aari yung West Philippine Sea. Wala na isang bansa na pumapanig sa yung 10-dash line. Bakit hindi gawin ito ng mga Chinoy dyan sa Pilipinas? Huwag ninyong ipakita sa mga Pilipino na kayo ay kumikita at kayo'y nabubuhay sa pakikipagkutsaba sa Chinese Communist Party. Huwag ganon. Nabubuhay kayo dahilan sa mga produktong ipinamamahagi, binibenta ninyo sa mga Pilipino Yung mga Chinoy na yan, kaya kayo nagkaroon ng mga properties dyan sa Pilipinas dahilan sa ginamit ninyo yung inyong Filipino citizenship. Kaya huwag kayong tarantado riyan sa Pilipinas. Ipakita ninyo na sapagkat kayo nabuhay dyan sa Pilipinas, ang pagmamahal ninyo sa Pilipinas din. Yung mga panawagan ninyo, mga peaceful means na yan, yung mga dialogo, doon ninyo isigaw sa mukha ni Xi Jinping. Hindi ba maliwanag yan sa inyo, mga miyembro ng Filipino-Chinese community? Sandamakmak na ng pang-aabuso ng mga Chinese riyan, yung pogo na lamang. Maging yung sekretaryo natin ng edukasyon riyan tahimik Kayo ang inaantay, Mr. Rodrigo Duterte, Sara Duterte. Inaantay kayo sabagat kilalang-kilala kayo na mga pro-China. Iniintay kayo ng mga Pilipino na ipakita sa China na kahit kayo'y pro-China, ang ginagawa ng China na pambabastos, pang-aabuso
sa mga mangingisdang Pilipino at sa bansang Pilipinas ay hindi katanggap-tanggap. O, dapat ganyan eh. Wala ka nang kakayahang mamuno sa Department of Education eh. Tingnan ninyo ito. Deplorable DepEd deficiencies. Nakadidismaya na mga kasalaulaan sa Department of Education. Anong ginagawa ni Sara Duterte? Remittance of 4.50 billion. 4.50 billion ng Department of Education dapat na i-remit, dapat i-deposito. Ito ay mga deductions galing sa mga empleyado ng Government Service Insurance System na hindi na ibigay. Tangan-tangan ng kung sinong opisyal dyan sa DepEd. 4.5 billion premium dapat ipagkaloob sa mga concerned parties. Tangan-tangan ng DepEd. Hindi lamang yan. Last year, sa ilalim ni Sara Duterte na rin, yung mga contributions sa Government Service Insurance System na nagkakahalaga ng 194 million pesos. Mga employees premium ito at loan amortization na dapat ay i-deposito na rin, i-remit sa government bank. Hanggang ngayon, tangan-tangan pa rin ang Department of Education. Diba? May nagiging milyonaryo ngayon riyan. Isipin niyo itong dalawa lamang na ito. 4.5 billion and then 194 million. Isipin mo ang interest nito kung nakadeposito ito sa account mo. At 17% na lamang. Deposito ito sa account mo. 4.5 billion pesos to pare ko, buwang-buwang, kumikita ka. Sino ang nandyan sa gobyerno ng Department of Education na may tangan-tangan itong mga pera na ito? Unremitted. Ayon ito sa COA. Hindi ito ayon sa akin. Department of Education. Hindi lamang yan, ayon pa rin sa COA. Hindi rin in-remit. Employees member contribution. Nagkakahalaga ng 307 million pesos. Health insurance. At hindi na bayaran ng Bureau of Internal Revenue 573 million in taxes. Matay mo, eto'y binawas na ito sa mga empleyado ng gobyerno under GSIS. Binawas na. Ang halaga, 573 million pesos. Binawas sa mga empleyado. Pero hindi nakarating sa BIR. Somebody dyan sa Department of Education ang nagiging bilyonaryo sa intereses lamang ng mga deposito na ito na hindi na i-remit sa mga tamang ahensya ng gobyerno. Meron pa. Sabi dito ng COA pa rin, 5 billion na halaga ng mga buwis at mga contributions already collected from personnel sa ilalim ng JSIS. 5 billion. Ngayon ay hindi na i-deposito sa tamang mga bangko. In other words, yung mga nagbayad na, for example, may utang kayo, housing loan, nagbayad na kayo. Pero sa record ng bangko, wala kayong remittance. Mantakin mo kung anong pinalidad ang tatanggapin ng individual na ito. Nagbayad na ho kami Nandoon na ho sa DepEd teacher ho ako Buwan-buwan po naman kinakaltasan ako sa aking sahod Hindi ho, itong record namin, unremitted. Wala ho kayong binayad. Mantakay mo ang pinalidad na sasapuhin ng mga individual na miyembro na ito
ng DepEd. Oh. Sekretaryo ninyo riyan, napakatapang. Ang hindi nagmamahal sa confidential fund ay hindi nagmamahal sa bayan. Itong remittances ito. Yung hindi nagmamahal sa remittances ay salaula sa bayan. What would it take to recognize the Chinese false promises? Sabi ni Sir Ed, paring Ed, thank you sir. Ito ang kumpare kong tunay. An inept and corrupt government is a haven for Chinese takeovers. Direct to the point yan, pare ko, ha? Totoo yan. Inept! Wag ka nang inep-inep, ha? Pare ko, wag ka nang inep-inep. Kasi, I move. Mr. President, with the No. I move. To move to accept. Opo. Tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Magaling yan. Senador yan. Respetuhin yan. Make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill. Yun. You have to move first that the body accepts the substitute bill. Sige na, I move na pare ko. Opo. Opo. I move. Englishin ko na to. Ay, nako pare ko. Number 1 ninyong senador yan. I move. Yun ang sabi ni Sir Ed. An inept and corrupt government is a haven for Chinese takeover. May senador. Hindi ko sinasabing direct Chinese yan, ha? Pero yung eroplanong nagmamasid sa mga ginagawang katarantaduhan ng China sa West Philippine Sea, nakita niyang Amerikano pala, galit. Kailangan I move si Ron eh. Galit eh. At saka sabi niya, alam mo si Tatay Digong nung siyang presidente, tahimik tayo eh. Ala tayong ganitong problema eh. Yun. Sabi ni Sir Ed, inept. An inept and corrupt government. Idagdag ko na ang official dito, pare ko eh. Inept is pulpul. Sabi ni Jun Di Valencia, yes sir, kailangan pa bang ipagdiinan mo yung inept pulpul? Paring Nante, ito pampalubag loob, pangkalma ito ng galit eh. Paring Nante, sabi ni Nante, good morning Furel, and good evening na lamang dyan sa Pinas. Merry Christmas na lamang in advance at saka Happy New Year sa lahat. Ang mga nanonood sa ating Fun Saturday Live, and God bless everyone, sabi ni paring Nante Tudio. Buti nandyan si paring Nante. Cool lang ito pare. Cool. And Jimmy Alcano also. Merry Christmas, Furel. Thank you, pare Koy. Unfortunately, sir, sabi ng kumpare kong tunay, it requires U.S. Congressional Act to enforce the Mutual Defense Agreement. Yep. Fingers crossed. Sabi ni parang Kik Mendoza, good morning, Jeff, at sa mga bumubuo ng kilusan kontra China. Nandiyan kasi ang pare ko, ito, magaling ito eh. Ito ang leader natin dyan. Binabasa ko pare ko, hindi ko pinalalampas. Lahat ng mga ipinupost mo sa mga group chats. Paring Jeff Espinas Xiao. Sabi niya, good morning, my brother Furel. Have a wonderful FSL. I'm watching from Lethbridge, Alberta sa Canada. And then shout out na lamang sa mga miyembro ng kilusan kontra China. Paring Jeffrey, thank you. Jeffrey Espinasiao. Dapat ay gayahin natin ang ginawa ng Argentina noong pinakikiusapan ng barko ng China na ayaw makinig. Pinagbabaril ang barko ng China hanggang sa ito'y lumog. Hindi ko lang natatandaan kung anong taon yung nangyari. Yun lang ang pagkakaalaala ko.
Ang presidente noon ay si Duterte sa Pinas. And then, si, Jarin, tama ba? Jarin Mordeno. Good evening po, Lolo Fiorel. Aba, apo ko pala ito Oo, sa family tree ni Atenens ito. Nakikinig po kami ni Lola Nena. Sabi ko na Diyan sa Legazpi, thank you. Maraming salamat. Thank you. At saka sabi ni paring June de Valencia, nandoon siya ngayon sa Australia again. Sabi niya, daliri. Aba ay importante yan. Mahilig ako sa kape. Sa kape pindot ng mga keyboards ng computer. Yung mga nandyan natin sa YouTube, pasensya na ha. May napindot akong mali Hindi kasi ako marunong magpipindot, parang Jundi. Ikaw, buti ka, eksperto ka sa kapipindot Ako, hindi ako marunong pumindot Nagkamali na naman ako ng pindot. Yan, off the air tayo sa YouTube. Isasalang ko na lang mamaya pagkatapos nito. Medi Foster Loza, aba! Matagal na nawala si Medi Good evening na lamang, Fiorel from Israel. Ano hang ginagawa mo riyan? Ba't ka nandyan sa Israel kung kailan may gulo? Medi Foster Loza, naglalamyerda dyan sa Israel ang kaibigan natin. Good morning from Murrieta, California, si paring Rodmon. Thank you. Isa lang ang bagay na magpapaunlad sa buhay ng mga Pilipino. Ito ay ang itigil na ang korupsyon ng mga leaders, mga politicians, persons in higher and lower positions sa gobyerno. Si paring Rodolfo Rane Eusebio. Tama ka pare ko. Alam mo, World Bank, Transparency International, ano ito yung isa? Hindi ko na maalala. But anyway, lahat ng mga financial institutions sa daigdig na nagpapautang sa Pilipinas. Therefore, gumagawa sila ng assessment and survey and all that. Iisa rin ang kanilang sinabi. Dahilan kung bakit naungusan tayo ng lahat ng mga bansa sa Asia. Imagine mo, American period number 1 ang Pilipinas sa Asia. Napakalayo. Second to Japan. Nagkaroon ng digmaan, after the digmaan, naandyan ulit ang Pilipinas, number 1 aside from Japan. Umusad na upo si Ferdinand Marcos Sr. Pagkatapos na mawala si Ferdinand Marcos Sr., ang Pilipinas, the dead tiger of Asia. Ganyan, dead tiger. Noong panahon ni Noynoy Aquino, tanggapin man siya hindi, ang bansag doon sa kanyang administrasyon, the rising tiger of Asia again. Naupo si Duterte, the dead Philippines, ang nangyari. Province of China. Raul Villanueva, 28 degrees Fahrenheit pa lamang dito sa North Carolina. Puro rayuma na kami dito sa lamig. Puro rayuma na daw. Ang nararamdaman ni Raul Villanueva, 28 degrees Fahrenheit. Pareho sa amin dito, pare koy. Kanina, 25. Lalo kahapon, grabe sa amin. 25 degrees sa amin kahapon hanggang umakyat ng 32. Alas 3 ng hapon. Ngayon, dito sa amin, kanina ay 32 degrees. Freezing point kami kaninang umaga. Pero ngayon, anong oras na? Alas 11:08 ng umaga, oras namin ay 38 degrees. 6 points above freezing point kami ngayon. Aha. Pabati naman sa kilusang kontra China, sabi ni parang Kik Mendoza. Yan ang sinasabi ko, pare koy. Department of Education. Kailan kaya magigising ang ating mga kababayang mga Pilipino? Saturday Live! At yan ang ating ikalawang bahagi, mga kapitbahay, ang ating insight.
Intensify, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Pag narinig ko ang boses ni Robin Padilla, parang nagkakaroon ako ng... parang nagkakaroon daw si paring Kik Mendoza ng menstruation pag naririnig na yung boses ni Robin Padilla. Dinudugo ang pare natin. Sorry yung mga nanananghali. Dinudugo ang pare ko, Kik Mendoza, pag naririnig ang boses ni Robin Padilla. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ajay Bisnoy. Bisnoy. I don't know kung ito'y original name. But anyway, thank you for watching, pare ko, ha? Ano ito, pangalan niya? Ajay or AJ Bisnoy. Thank you. Sino pa ba mga silent audience natin dito? Sandali. Nantitudio Jeffrey. Nandyan si pare ko. Jimmy Alcano, pare ko. Good morning. Jimmy Alcano. Paring Ed Tulosa, nandyan. Nabanggit na natin. Wala na. Medi. Nabanggit ko na si Maring Medi. Medi Foster Loza sa Israel. Cafe. Ang aking apo kay Ineng. Cafe. Ang alalay ni Kuya Nick na nanonood sa atin ngayon riyan. And then of course si Nera Mordeno. Anong pangalan mong tunay, ha? Pipingutin kita sa tenga pag hindi ko nalaman. Apo ko ito, apo. And then NG Fajardo Ocampo, aba. Bagong pangalan natin ito NG Fajardo Ocampo, thank you very much. Maraming salamat for the audience. Jacqueline Formalejo Regidor is also with us. Thank you. And then Frederick Arlantico. Maraming salamat, ha? Thank you sa company. And then, let me see, meron pa ba akong nakakaligtaan dito sa itaas? Si paring Edwin Lara. Diyos maray na banggi. Thank you. Diyos maray na banggi man. Paring Edwin Lara. Okay. Tuloy-tuloy tayo. Nasa huling bahagi na tayo, kapitbahay, ng ating Fun Saturday Live. Marami pa rin tayong mga dala na mga breaking news. Breaking news. Ito na. By the way, kayong mga... I don't know kung anong damdamin itong mga Chinoy na mga negosyante natin sa Pinas, ha? Hindi ko lamang alam kung alam nila ito. Sa baka ditong mga news na natatagpuan natin dito, mga natatanggap natin, mga galing ito sa mga grupo ko na mga broadcast vloggers. Ito ay mga lisensyadong mga broadcasters sa kanilang mga bansa na may sariling mga vlog. Ibig sabihin yung mga news information na hindi nila madala sa broadcast dahilan sa kanilang corporation policies o kaya dahilan sa takot nila sa host country, kagaya ng China, pinadadala sa atin mga information ito na bawal na marinig ng mga mamamayan in this particular news item diyan sa mainland China. Especially ang pagkabangkarote, patuloy na pagbulusok pailalim ng negosyo diyan sa mainland China. Kagaya nitong natanggap natin na ito, ayon sa report, ang mga negosyo at saka mga mall diyan sa mainland China not only owned by foreign businessmen
are leaving the local merchandisers and closing shops dahilan sa patuloy continuously declining clientele and manufacturing companies. Sa madaling sabi, mga malalaking mga mall diyan sa mga dati sentro ng pag-unlad ng community, urban centers diyan sa China. Shenzhen, for example. Ayon dito sa report na tinanggap natin, yung mga tindahan doon sa mga kalsada, main streets, commercial district ng Shenzhen, especially ang Furong. Distrito ng Furong diyan sa Shenzhen, ang mga negosyante roon, mga tindahan at ang mga mall ay consistently nagsasara. Bakit? Wala nang maitinda. Kung wala mang maitinda at may naitinda man, walang bumibili. Once a progressive Furong industrial area in Shenzhen now is fast becoming a ghost town like the neighboring industry and factory province of Dongguan, na kung saan ay matatagpuan daw ang mga factories na kagaya ng Alco Electronics na ngayon ay nagsara. After 20 years of operation, itong Alco Electronics sa Dongguan Province ay nagsara na dahilan sa wala nang nag-iimporta ng kanilang mga produkto. Maalala ko ha. Kayong mga bumibili sa mga online markets dito sa amin, kagaya ng eBay. Kaya kayong mga bumibili riyan, ito ang style ng mga negosyanteng mga Chino na naghahanap buhay sa eBay. Ang aking asawa, mabilis dyan sa eBay. Number 1 na kliyente nag-eBay. Pinaalaala ko po sa inyo mga kababayan, dito kasi sa amin sa Amerika, masyado nang metikuloso ang mga buyers dito. Pag nakita nila, silent silent movement do not buy Chinese products. Not only because of many reasons, but particularly one, ang kalidad, the quality of Chinese products is dismal. Nakadidismaya ang kalidad ng mga produktong Chinese. Especially, mga ninakaw na teknolohiya ang ginagamit. Kaya, yung mga bumibili sa eBay, ako na, biktima na ako ng ilan dyan Yung mga bumibili sa eBay, nakalagay doon, American distributor. Delivery within 4 to 6 days. 1 week. Order ka ngayon. Pag order mo, bigla na lang babago yung delivery in 15 days. Biglang nabago. Bakit? Niloloko nitong mga merchandisers na ito ang mga buyers ng eBay na nagpapanggap na sila'y nandirito sa Amerika, diyan pala galing sa China ang mga produkto na ito. Kaya it takes 2 weeks, 3 weeks bago ninyo matanggap ang produkto. Yan ay word of caution lamang. Paalala. Ngayon pa, balikan natin itong Shenzhen at saka itong Dongguan. Marami mga company, manufacturers dito nagsasara, kasama na ang Alco, kasama na ang Adidas. Diyan sa Fujian District ng Shenzhen, wala na ho kayong makikitang tindahan riyan ng Adidas, sabagat ito ay nagsara na. Ang Adidas na mabibili na ninyo ngayon riyan ay fake galing sa mainland
China. Paalala lamang natin yan, pakinggan natin itong report para maliwanag. Residents show that in the Fujian industrial area of the Galing city, ito mismo sa many China. shops are closed due to poor business this year. An entire street is lined with closed storefronts, and there are very few shoppers. Another netizen posted a video explaining that all shops opposite the Shaojing Center passenger transport terminal in Shenzhen are closed, despite the heavy foot traffic at the terminal, which would typically indicate good business prospects. The shops, once bustling and lucrative, with annual rents of over 100,000 yuan and monthly rents of over 10,000 yuan, sold a variety of items including snacks, clothes, and mobile phones. Due to their proximity to the passenger station, they once enjoyed thriving business, but now remain closed even as the Chinese New Year approaches. The video suggests that competition is fierce in Shenzhen, especially for physical stores. This is the Dongguan Hojie Aigai Electronics Factory, which has been operational for 36 years and once employed thousands of workers. It has also closed. On December 6th, the Guangxi Guigang Dream Island department store announced its closure. It had been opened for over 20 years. The Chinese economy is facing ongoing challenges, with waves of closure affecting even major brands like Adidas. Recently, the highest-grade Adidas flagship store in Shenzhen announced its closure, drawing widespread attention. This closure reflects the microcosm of the current economic situation in China, revealing the struggles of the Chinese retail industry and indicating a significant economic crisis. The Adidas store, located in the Futian district of Shenzhen, spanned 3 floors with a total area of over 3,200 square meters and was Adidas' first highest-level flagship store in South China. Officially, the store aimed to integrate retail with technological innovation, sports experience, and fashion trends to provide the best products and experiences for consumers. However, despite these efforts, the store lasted less than 2 years. Hindi na natin babanggitin ang kanyang pangalan sapagkat yun ang aming pinagkasunduan. Ibibigay ko lamang yung kanyang report. Pero yan po ay galing ng Hong Kong ang report natin na yan. Mga kagrupo natin ito sa mga mainland broadcast stations. Pero yun ay hindi pwedeng i-broadcast doon sa Hong Kong. Malilintikan ang ating kaibigan riyan. Yan ang tunay na kalagayan ng ekonomiya ngayon sa China. In fact, isa pang report ang tinanggap natin, ayon dito yung importasyon ng mga bansa na may kalakal sa China. Meaning to say, export ng China. Simula nitong nakalipas na buwan ng Nobyembre, supposed to be etong last quarter na ito ng 2023, ang peak, pinakang mataas na bilang ng mga exports ng China. Kaya lamang ngayon, ayon dito sa ratings ng Moody's, December 5, downgraded ang outlook ng China sa kanilang credit capability. Negative. Ito'y dahilan sa kawalan ng hanapbuhay ngayon at pagbagsak ng ekonomiya ng China. Lalo na nagsimula ang pagbagsak na ito dahilan sa pagbagsak ng real estate industry ng China. Ito po'y pinag-usapan na natin yung nakalipas na mga broadcast natin na yung projection ni Xi Jinping gawa ng pamamayagpag ng China at pagpipeke nito ng mga produkto, maging ng mga kotse ng iba't ibang industriya na kanilang kinakalap from abroad. Pinipeke nila, akala ng China, langit na ang kanilang ginagawa. Hanggang sa matuklasan ng mga bansang pinagnanakawan ito na ang China pala ay hindi kaibigan at isang magnanakaw. Dahilan dito, itinigil nito ang kanilang mga hanabuhay. At ngayon, kagaya ng napakinggan ninyo kanina, maraming mga factories ang nagsara sa China. Unfortunately, walang lumipat sa Pilipinas. Kasi at the time na nagsara itong mga ito, mga factories ng Korea, mga factories ng Japan, factories ng Germany, factories ng European Economic Union, nagsara itong mga ito dahil lang kay Rodrigo Duterte na puppet ng China
Naglipatan itong mga factories na ito, wala ni isa sa Pilipinas. Vietnam lumipat, Thailand lumipat, Cambodia lumipat, yung Japan doon din. Yung iba nirecall nila to Japan. Yung Taiwan hanggang ngayon unti-unting nag-aalisan din. Yung mga Taiwanese factories sa mainland China. Kaya ngayon ang kanilang tinitingnan, sabi nga nitong chief economist ng Japan, si Ting Lu, ng Japanese Bank Nomura. Ayon sa kanya, ito single largest drug economic effect ng China. Pakinggan natin ito. May mga sikreto siyang ibinulgar dito sa patuloy na pagbulusok ng ekonomiya ng China. The situation in China regarding the epidemic has been a major focus over the past week. There are reports of a significant rise in deaths, overwhelmed crematoriums, and the emergence of mass new graves in rural areas. The widespread fear of sudden deaths is now casting a dark shadow over the entire mainland, marking the return of a nightmarish scenario. Simultaneously, the Chinese economy continues to decline, with foreign capital continuing to withdraw. The three major stock indices in China continue to plunge sharply, prompting significant sell-offs by major players in the industry. Protests and strikes are breaking out across the country as factories shut down en masse, leading to widespread wage arrears. Unemployment is rampant, particularly in major cities like Shenzhen, Guangdong, Guangzhou, and Shanghai. Homeless workers are forced to sleep on the streets and face eviction by the authorities. China is entering a second wave of the financial crisis, marked by the successive collapses of real estate companies and shadow banks. A series of bank directors are collapsing, with some even resorting to jumping from buildings. This tragic situation is expected to persist in the foreseeable future. Internationally, awareness is growing as the United States continuously strikes strong blows on the CCP, causing it to be overwhelmed. Xi Jinping is running around hectically, seeking assistance not only from the US, but also from Vietnam to salvage his shaky seat of power that is about to collapse. The question arises, how much time does Xi Jinping have left? China is on the brink of a significant change, and it is crucial for the Chinese people to quickly recognize the malevolence of the CCP, withdraw from it and its affiliated organizations, and choose a better future for themselves. Thank you! Maraming salamat, Mr. X. Yun na lang siguro ang tawag ko sa kanya. Yan ay mainstream broadcaster na yan. Galing yan sa South Korea, ang kaibigan natin. Thank you, pare ko. Yan ang kalagayan ngayong totoo sa mainland China. Gawa ng hindi ninyo maririnig yan kahit sa broadcast Gawa ng ipinagbabawal yan. Sabi ng China sa kanilang bagong national policy, kung kayo ay itadhana o kaya ideklara ng China na kalaban, saan man kayo nanduroon sa daigdig, huhulihin kayo at parurusahan kayo under the Chinese government. Matakay mo yan. Matakay mo ko, kung nandito ka sa Amerika, huhulihin ka. Oo. At iharap ka sa korte dun sa China. Huhusgahan ka roon. Parang tendas line ang kanilang trato sa mga tao ng daigdig. Kaya yung kanilang mga Chinese nationals, parang Andre Yanga, sabi niya, good morning pare ko. I'm watching from Maryland, USA. Merry Christmas. Sabi ni parang Andre Yanga. Kaya yung mga Chinese pare ko isa pa itong dahilan kung bakit na babangkarote ang China. Yung mga mayayaman doon, maraming milyonaryo, bilyonaryo na Chinese, gawa nga ng liberalisasyon ng kanilang industriya, ng ekonomiya ng bansa, ng hanabuhay, ng business. Maraming mga naging milyonaryo, bilyonaryo. Ang kaso, ang Politburo ng China, kapag napag-initan ka, kagaya kay Jack Ma, yung may-ari ng Alibaba, isa sa mga bilyonaryo ng China. Asan ngayon si Jack Ma? Nag-asylum doon sa Japan.
Ngayon, maraming mga Chinese na mga negosyante ang itinatago na ang kanilang yaman idinideposito sa ibang mga bansa, partikular dito sa Amerika. Mga bilyonaryo dyan sa China, unti-unti na inaalis ang kanilang mga deposito very secretively, inililipat sa ibang mga bansa sa Europa at saka dito sa Amerika. Now, hindi lamang yan. Hindi lamang mga bilyonaryo, kundi maging mga ordinaryo mga Chinese. Kaya, diyan sa south border namin, dito sa Amerika, sabagat ito ay kilalang-kilala sa daigdig na open border, hindi lamang mga Meksikano, hindi lamang mga Latinos ang pumapasok ngayon, 15,000 a day. 2 milyon na ngayong buwan na ito ng Disyembre. 2 million ang nasa loob ng hangganan ng Amerika from Mexico. Hindi lamang mga Latinos na. Mga galing sa Arab countries, galing sa Europa, and most especially galing sa China. Pakinggan natin itong report ni Ali Bradley. Karamihan galing sa China, lumulusot sa south border ng Amerika. Now, here's the thing. People from China, they're flying in directly to Ecuador because they don't need a special visa in order to do that. And News Nation has been able to obtain numbers exclusively showing that just about 10,000 Chinese nationals have crossed into the United States over the last 2 months. That's compared to 24,000 for the entire last year. So a sizable jump there. And we are seeing this influx in migrants all over the southern border. A long line of Chinese migrants stopped and processed by Border Patrol. The language barrier drawing the process out. News Nation cameras were there as it happened. Hundreds of migrants setting up shelter, waiting to be processed. Many say they want to get away from the Chinese Communist government and hope to be granted asylum in the U.S. Migrants like Bayan, she is from Vietnam. Her husband, he's from China. The couple say they traveled through 7 different countries to get here. Chinese migrants are not subject to the same vigorous vetting that migrants from countries considered special interest are. The reason? Officials tell News Nation, politics. Still, the concern once again is the potential threat from unknowns crossing into the U.S., something FBI Director Christopher Wray discussed today at a Congressional Oversight Committee hearing. As you say, there's the unknown unknown and the known unknown. Right. But what I can tell you is that our 56 Joint Terrorism Task Forces are working their tails off to make sure that they suss out and identify potential terrorist suspects, whether they're on the watch list or not. The sudden crush of migrants, both from China and around the world, are straining support systems in border towns like San Diego. But when it comes to what we know about the migrants who have crossed into the United States over the last month, that's nearly 250,000 of those individuals. Nakita ninyo, Ali Bradley ng News Nation, San Diego, California. At mo pare ko, ang isang napansin ko dito sa mga pinadala sa akin dito mga litrato, isang napansin ko dito, grupo ng mga Chinese ha. Ngayon, itong mga Chinese na ito, hindi mo maisasama sa mga ordinaryong Latinos na makikita mo sa itsura na naghihirap. Kaya pumupunta dito sa Amerika, tumatawid sa border para maghanap buhay, kumita ng maayos. Yun ang main purpose ng mga Latino na pumapasok dito sa Amerika. Kaya dyan sa Manhattan, puntahan ninyo itong ilang mga lugar na announced by the city government of New York City, na mga lugar na pwedeng tulugan ng mga illegal aliens na ito. Sabagat hindi na may accommodate ng hotel, yung kalsada palibot, 1 bloke, 2 bloke, 3 bloke sa palibot ng hotel, nandoon nakahilera sa bangketa ng paligid ng hotel, nakahilata, sandamakmak, libo-libo. Parang tent city yung Manhattan na ngayon Tent city ng California. Gawa sa mga illegals na ito. Ngayon,
Eto pong mga Chinese, hindi ganito yung mga itsura nila. Tingnan ninyo ito. Hindi ko lang maipakita kasi black and white at saka tingnan ninyo ito Yung mga luggages nila, mga mamahalin, made in China of course. Made in China, pero ang itsura mga mamahalin, mga fake pa yata ito Mga fake na mga maleta yata ito na baka mga couch pa yata ito Mamahalin ng mga maleta. Hindi lamang yan, ang mga itsura nila, mga jacket nila, mamahaling itsura rin At saka well-trimmed ang kanilang mga buhok Sa madali sabi, parang mga affluent section ng China ito, mga lumulusot diyan sa south border natin sa pamamagitan ng Ecuador. Walang visa requirement daw kasi sa mga Chinese diyan sa Ecuador. Puso ko sa bayan ko! Kaya ingat tayo riyan mga Mariko Pareko baka may mga fake watches din na ibibenta itong mga ito. Pakinggan si Raul Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Hindi ko alam dito sa Facebook kung alin dito ang ipinagbabawal niyang music. Sabi nila, we are muting your music because this has no copyright permit in some countries. Hindi ko alam kung alin ito Baka itong mga... Happy birthday! I'll celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. I'll celebrate! Baka yan na lang ang ating ipatugtog. Hindi ko alam kung alin ang pinagbabawal. Ito naman mga local na gawa namin mga stingers ni Edwin Eusebio. Mga gamit naman natin ito. Standard broadcast stingers ito Happy birthday! Noong nakalipas na araw ng Miyerkules, Disyembre 20. Ang aking pamangkin si Noli Salvo Barazona. Miyerkules ito Disyembre 20, and then Ramil Retardo, Jojo Magsino, Jane Lee Salvo Amil, Lalaine Corpoz, Maria Socorro Hernandez, Ann Cuija, Jem Salvo Leonardo, Paul Jan Castillo, Melaine Salvo Salinel, Dem Razonable, Jerry Austria Paricoy. O nga pala, nabati na kita noong Miyerkules Pareko Jerry Austria. Noong nakalipas na araw ng Miyerkules, may-ari ito ng American Pinoy dito sa wala na rito sa North Bergen na lamang. Bergen County pala, Bergen Field. American Pinoy, pag-aari ni Jerry Austria. At isa pang kasama ko't parang kapatid ko na rin ito dating controller ng Lincoln Center sa Manhattan. Nag-celebra ng kanyang birthday noong Miyerkules si parang Domingo June Hornilia. Kaarawan niya 86 ang kaibigan ko noong Miyerkules, Disyembre 20. Kaya babatiin ulit kita pare ko. Happy birthday parang June. Domingo June Hornilia. At saka paring Jerry Austria. Noong Miyerkules, Disyembre 20, happy birthday. And then Webes naman si Tammy Marshall Parikoy. Happy birthday, Ramil Bahala. Si Nueva Elma, ang aming kaagapay dito sa Our Lady of Victory's Church. Nueva Elma, birthday niya noong Webes. And then si Nicole Quirino, Colleen Santiago, Annie's Garden, anniversary nila. Diyan sa Annie's Garden. And then Jeneline Lopez, Regina Marie Santos, Alex Leang Kiling, Roger Baza, Noel Martinez, Natividad Fabrigaras. Happy birthday sa kanila nung araw ng Webes.
Abu Apple, Cami Francisca Robles Salvo. Saka Anthony Reyes, Alfredo Lim. At saka ang aking apo sa aking pamangkin, Mitch Rata. Happy birthday. Yan ay nung araw ng Webes, dyan sa Mandaluyong. Mitch Rata. And then kahapon Friday, Jenny Salvo, Percy Mamison, Francis de la Paz, San Diego, Darlene Salvo, Amio Lezada Cañeza, Cecil Araneta, Marilyn Zulano, Edna Amante Peck, Jenny Salvo, Evelyn Carpio, Romel Delazan, Marina Barcelona, and Ronald Delioza. Sila mga birthday celebrants kahapon, araw ng Friday. And today, ang mga may kaarawan, Isa Lim Martinez, Martha Baltazar, ang batchmate namin at classmate namin ni Mrs. sa high school, Emmanuel Buhat. Pare ko alam kong nanonood dito paminsan-minsan sa atin dyan sa Naga. Emmanuel Buhat, buhat sa amin ni Mrs. Classmate namin ito Happy birthday pare ko today, Emmanuel Buhat, Disyembre 23. And then Isang Behasa Adame, Ariel Ramos, Virginia Salvo Ayak, Dino Opeña, Jericho Samson Salas, Jenny Banzone, Angel Estrada. Si Angel nga pala. Happy birthday nga pala ngayon. Angel Estrada. Ang ating maganda, mabait at magaling na may utak ito. May utak ito. Angel Estrada. Happy birthday today, Angel. Maraming salamat. And bukas naman ay ang kaibigan natin, Jack de la Peña, Alejandro Yankeling, Loida Luilo Arevalo, John Alberto Paricoy, magaling itong DI, dance instructor. John Alberto, happy birthday tomorrow Sunday. At saka si Jack, sinong may birthday? Si Jack o si Kathy? Kathy Go, ang may-ari ng Majestic Travel dyan sa Texas, Houston, Texas. Kung gusto ninyong job placements, mga nurses, mga doktor, mga tech, medical tech, dyan kayo sa Majestic Travel or Majestic Agency, dyan sa Houston, Texas, pag-aari yan ni Jack and Kathy Go. May birthday sa kanila bukas Sunday. On Monday naman ay si Reggie Belen, pare ko diyan saan si Reggie? Dito sa Bergen, di ba? Reggie Belen, pare ko happy birthday on Monday. Joel Salvo Alcontine, Jesse Sharif Umale, Martha Baltazar, Rex Camarok, Shirley Valdez Abogado, Kix Formalejo, Manuel Ventajar, Gloria Nazareta, Leonora Cacanando, Nelida Torres, Salvador Royale. Si Badong, pare ko magaling ito. Magaling na scriptwriter from DCGE to DZRH in Manila. Yung mga top-rated na mga drama riyan, ang karamihan dyan, sinulat ni Salvador Badong Royales. Isa nga pala ito sa mga awardees ng KBP dyan sa Naga City noong Monday. Thank you uli sa award ninyo. Maraming salamat. Kape na lang tayo pag uwi ko riyan. And to the newly elected officers ng KBP Kamsur, congratulations. And then Carla Patricio at saka Josephine Banig Roberto. Happy birthday sa kanila. Yan ay Monday. And finally, daming mga may birthday ng December, ano ha? Anong buwan ito ginawa? March, April, May, June, July, August, September, October, November. Hindi March. Valentine's Day. Epekto ito ng Valentine. Kaya ang daming birthday celebrants parang June Day. Ang daming birthday celebrants ng December ginawa ng Valentine. Kasi si Manoy, Happy Valentine, darling. May dalang bulaklak.
Happy Valentine. Pagkatapos may ibubulong, darling, wala ba akong regalo? Napansin ko ang daming birthday celebrants nitong isang linggo na ito Binilang ko, Valentine's Day, 14, Febrero, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Okay mo, December. Sabi ni Nanti Tudio, pare, pakibati na rin ng happy birthday ang aking anak. Janie or Janie Tudio. Nagdiwang ng kanyang kaarawan kahapon, December 22. Also congratulate her for having an award as the Silver Anchor Award ng Newport Beach Chamber of Commerce. Ba, magaling pare ko. Ano ito? Silver Anchor Award awarded by Newport Beach Chamber of Commerce. Awardee is Janelle or Jarrell, tama ba? Jarrell or Jarrell Tudio, ang anak ng pare natin, Nanti Tudio. Thank you, pare koy. Happy congratulations sa iyong anak. And then sa Web Martes naman, Teddy Ortega, Hilda Verdadero, Butch Artes, parang Butch, Dionisio Mauleon, I don't know kung sinong may birthday dito, si Mar o kaya si Ted Diaz, mag-asawa ng Madison Mortgage. Nakalagay kasi birthday today, Mar Ted. Either si Marlene ang kanyang may bahay o kaya si Ted Diaz. Ayan ay sa Martes. Also, Anthony Boco, Ningnong Asedera, Rustan Baldovia Malianta, ang aking kaibigan, Ivan Prado. Happy birthday, pare ko, sa Martes. Happy birthday. And then, Juju Kunol. Hi, Joe. Ito ang ating, anong tawag niyan? Special Assistant to the Mayor ng Jersey City, Steve Fulop, ng kaibigan natin, Juju Kunol. Happy birthday, Joe. Yan ay sa Martes. Kasama niyang magdiriwang ang kaibigan ko dyan sa New York, Evan Prado. And of course, ang aking pamangkin na magdiriwang din ng kaarawan sa Martes, Nelfa Salvo Mitra. From my family, from the Salvo clan, Nelfa, happy birthday. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Thank you very much. Maligayang Pasko sa inyo mga kapitbahay. Yan ay sapagat ang Pasko ay malayo sa ating program. Yan ay sa Martes at Lunes pa. Kaya ngayon pa man, nais yung ipaabot sa inyo ang aking pagbati. Galing sa aking mga anak, very especially galing sa aking may bahay Hilda, and galing sa inyong abang lingkod Furel Salvo po lamang. Sa inyong lahat riyan, kaagapay ng ating pagdiriwang ng kapanganakan ng puong may kapal sa inyong lahat from my heart, Merry Christmas! Yung Happy New Year next time na. Merry Christmas po sa inyong lahat. Kaya lamang masaklap itong sunod na report ko Gawa ng dito sa Amerika, may kilusan dito laban sa mga estudyante at mga immigrants, temporary residents ng Amerika, maging yung mga green card holders sa Amerika na sumusuporta sa teroristang Hamas. Sa teroristang Hamas. Ibig sabihin yung mga sama-sama sa mga rallies, sa mga kalsada, na bumabatikos sa Amerika sa suporta nito sa Israel, 2 estado sa Amerika, mainland USA, ang nagpalabas ng kautusan sa magitan ng kanilang attorneys general or attorney generals ng 20 estado na ito
sino man sa mga immigrants, temporary residents ng Amerika, o dili kaya mga eskwelang nag-aaral sa Amerika na sumusuporta sa Hamas at kinukundina ang Amerika, ay kanilang ipatatapon. Enough is enough. Galing sa CBN News, Brody Carter. Pakinggan natin. These are people that are here because we allow them to be here. And if they're going to engage in this sort of support of terrorists, we need to get them out of here. The letter, written by Arkansas Attorney General Tim Griffin, calls on the State Department and Homeland Security to, quote, vigorously renew vetting of foreign student visa holders and promptly remove anyone who has endorsed or espoused terrorist activity or provided material support to foreign terrorist organizations. I would say most of them also don't support terrorism. Most people who are here on a student visa are here to study and to learn about American culture, but those that are supporting terrorism shouldn't be in our country. Iowa's AG Brenna Bird also signed the letter. It's even more concerning when I hear students on campus say that they're scared, they don't feel safe because of what is going on there. In 2022, the federal government issued more than 400,000 student visas, an increase of 53,000 over the year prior. Almost 3/4 of these F1 student visa holders find jobs in the important fields of science, technology, engineering, and math within 3 years of graduating. Some call that a huge return of investment as top international talent stays here. These are the universities with the highest number of student visa holders and the dollars they bring with them. USC and NYU lead the way. It often starts on the left and the right coast, and it ends up everywhere. And the last thing we want is for Hamas and Hamas sympathizers to be using the United States in order to plan future attacks. While free speech applies to all students in the U.S., including foreign visa holders, supporting terrorism does not. That's why the coalition is calling on the federal government to act. Brody Carter, CBN News. Thank you, Brody. Thank you very much. Thanks for the report. Yan ay galing sa CBN dito sa Washington, D.C. At the Nance, thank you ha. Merry Christmas na rin sa buong pamilya riyan. At sa ating mga celebrants dyan sa Legazpi, thank you. And also same to you. Sabi niya kasi Merry Christmas to the whole family. At saka God bless na lamang sa ating lahat. Sabi ng aking kapatid, si Ate Nens. And also to Kuya Nick. Kathy, thank you. Maraming salamat. Now, ang masaklap na itong mga balita, mga kababayan, ay galing naman ito sa Russia. I don't know kung bakit kasi may mga balingag na mga utak ang mga leaders, ang kawawa yung mga mamamayan nila. Like China, for example. Baluktot ang utak ni Xi Jinping, kaya yung mga mamamayan nila nagsasuffer. Sila ang tumatanggap ng mga pagdurusa, paghihirap. Kaya yung mga mayayaman nag-aalisan sa China. Yung mga ordinaryong tao nag-aalisan to the extent na gumamit sila ng backdoor sa Amerika, makapunta lamang rito. Sa Russia naman, iba naman ang istorya rito, parang Jundi. Sa Russia. Ano ito? Nawala yung segue ng army. Nga pala, pare ko, nakalimutan ko. Buti na ipaalala mo, pare ko, ha? Matanda ka na kasi. Nakalimutan mo kasi yung Armenians eh. Sabi ko na sa iyo eh. Hindi mo kasi pinaalala ka agad sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na! Order na! Grab food na! Now na! Armenia's Bake Shop.
bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Ikaw kasi hindi mo pinaalala sa akin pa rin, Jundi. Thank you, pare ko, Jundi di Valencia. Maraming salamat. Armenias! Huwag ninyong kalimutan. Huwag ninyo akong gagayahin na nakalimutan ng Armenias. Meron sila sa Guagua, Pampanga. Meron sila sa San Fernando, Pampanga sa Kingsborough Building. Meron sila sa Balibago, Angeles City sa 24 Montang Avenue, Balibago, Angeles City. Meron sila sa Santo Domingo, Angeles City sa Unit 1 Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City. Meron din sila sa Malolos, Bulacan, Unit 4 DB Building, 422 MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. At ang kanilang bagong sangay na bukas sa Tarlac City, diyan sa City Walk, Zamora Street sa Tarlac City. Yan ang nakalimutan ni parang June de Valencia na Armenia's cakes, breads, at saka pastries. Pare ko, thank you. Maisingit ko na rin tuloy ito bago yung Russia. Maisingit ko na rin ito, ha? Ito kasi ay padala sa atin ng ating Consul General dito sa New York. Sabi nito call for nominations now open for the 2024 Presidential Awards for Filipino individuals and organizations overseas. Yung mga outstanding Filipinos at mga organisasyon. Nomination period is December 18 up to April 24 next year, April 24. Para sa mga karagdagang impormasyon, ay makipag-ugnayan na lamang kayo and also for criteria at saka yung form na inyong i-fill out, makipag-ugnayan na lamang kayo sa Philippine Consulate General Office diyan sa New York. Ito ay Attention 2024 PAF 100 Awards Committee. Ang kanilang tanggapan nasa 556 5th Avenue, New York City, 10036. O kaya puntahan ninyo ang website nitong ating Philippine Consulate. I-type lamang ninyo Philippine Consulate of New York. Lalabas na riyan yung kanilang address, pati yung kanilang email address. Okay? So, paalala natin yan. Parang Jundi, kalimutan mo, Now, kanina sinasabi ko yung mga salaula na mga leader, kagaya ni Rodrigo Duterte dyan sa Pinas. Maraming nawala economically. Maraming nawala sa Pilipinas panahon ni Duterte. Mga anong tawag niyan, opportunities na mga factories, mga deals na wala. Ang dami. Pinangakuan siya ng China 29 billion. Ang nakarating wala pang 1 billion. Naglagay lang ng showcase bridge diyan sa Binondo. That's it. Wala na. Drawing lahat. Yun ang epekto sa taong bayan ng mga salaula ng mga leader. Kagaya sa Russia, for example. Walang kaabog-abog, walang diferensya, walang dahilan. Sinalakay ang Ukraine. Ngayon, ano ang resulta nito? Ito ang mga numbers ng mga casualties sa Russia sa gera na ito. Well, of course, ang Ukraine, hanggang ngayon binubomba pa ng Russia yung Kiev. Imagine mga communities doon, may mga gabi na hindi pinatutulog ng Russia, binubomba. Civilian population ng Ukraine. Sa panig ng Russia, ito ngayon ang mga tala na tinanggap natin. Russian forces in Ukraine. Losses. 1,300 troops. 32 armored personnel vehicles sa loob lamang ng 24 na oras.
up to last night, midnight. Isang araw lamang, napatay ng Ukrainian soldiers 1,300 Russians. Winasak 32 armored personnel vehicles. 24 oras lamang. At hindi lamang yan, sa kabuhan ng gera ng Russia sa Ukraine, simula nang ilunsad ito noong 2022 last year. Pebrero of last year. Mag-iisang taon na. Ang namatay na mga sundalong Ruso, 330,040. 330,040 na mga sundalong Russians ang namatay sa ilalim ni Vladimir Putin at nagwasak ito ng 1,280 na military personnel. And then, siguro i-report na lang. Sandali ha. Eto na lang, para mas detalyado, mahaba eh. Ang dami-daming mga numbers itong nakikita ko rito. Russian forces in Ukraine have suffered substantial losses, with nearly 1,300 troops and 32 armored personnel vehicles reported lost in the past 24 hours. These losses coincide with the advancement of Ukrainian troops near the eastern Donetsk town of Avdiivka. According to the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, Moscow has now lost a staggering 330,040 fighters since the full-scale invasion by Russian President Vladimir Putin in February 2022. Additionally, 1,280 military personnel lost their lives in the recent 24-hour period. British defense officials suggest that Moscow's heavy losses are largely attributed to Russia's offensive against Avdiivka. However, estimates of casualty figures vary, with Kyiv's figures consistently exceeding those reported by Western countries. The Ukrainian military's update also notes significant losses in terms of APVs, tanks, and artillery systems. International responses to the situation are equally significant. Jens Stoltenberg, the Secretary General of the NATO military alliance, highlighted on Wednesday the substantial losses on Russia's part, stating that they've lost a considerable part of their conventional forces, including hundreds of aircraft, thousands of tanks, and more than 300,000 casualties. James Heapy, the UK's Armed Forces Minister, previously shared in November that British officials believed around 302,000 Russian troops had been killed or wounded since the invasion began. A joint investigation by the BBC's Russian service and independent Russian news outlet Media Zona on November 17th revealed the names of 37,052 Russian military personnel who have lost their lives in the war. This investigation suggested that the actual number of losses might be higher than initially reported. Nakita ninyo? Dahilan sa mga kasalaulaan ng utak ng mga leader, yung taong bayan ng sinong gustong mamatay dito sa walang kadahi-dahilan ng gera diyan sa Russia? In one day, 1,300 na mga sundalo sumusunod sa utas ng siraulo na si Vladimir Putin. Patay in 24 hours. All in all, simula noong Pebrero last year, 330,000 na mga sundalong Russia namatay sa walang kamuang-muang o walang mga reasonable reason na pwede mong banggitin sa pananalakay ng Russia na ito diyan sa Ukraine. Grabe, pare ko, di ba? Oo, kaya kami rito simbang gabi na lang para manalangin tayo sa ikatatahimik ng daigdig at ikapapanuto rin ng takbo ng bansa natin Pinas na pinanggalingan. Yung dugong nananalaytay sa ating mga ugat at saka sa ating laman ay gawang Pilipinas, made in the Philippines. Kaya kami, simbang gabi na lang. Congratulations doon sa mga nakapagsimbang gabi ng tuloy-tuloy for almost 9 days na. Bukas Sunday, ngayon tapos na kami. Bukas Sunday, ang last simbang gabi dito sa amin sa Our Lady of Victories. Ang mga sponsors nito ay ang pamilya mismo ng aming Koraparo,
si Father Monsignor Siendo, Ralph Siendo. Ang kanyang pamilya at saka ang De La Cruz family, kasama na ang Finance and Pastoral Council ng Our Lady of Victories, ang sponsor nito bukas ng madaling araw. Liban sa misa bukas ng alas 5 ng umaga sa Our Lady of Victories, yung regular masses ay naandyan pa rin. Kaya meron pa tayong misa ng alas 8:30 and then alas 10 at saka ng alas 12. Yan ay bukas Sunday. Sa huling simbang gabi dito sa amin sa Our Lady of Victories. At sabi ng aking asawa, wag mong kalimutan yan, ha? Siya nagbigay sa akin, eh. Nakita ninyo yung kausap ko kaninang off camera? Asawa ko yun, eh. Sabi niya, simbang gabi, wag mong kalimutan. December 16 to 24, alas 5 ng umaga. Last na namin yan bukas ng umaga, December 24. Yan ay okay. Ano ito? Teka neng, ano ito? 10 o'clock? Okay. Hindi ito yung simbang gabi. Yung simbang gabi, alas 5 pa rin. Sabi ni Direk, muntik na akong malito eh. Sabi ng aking Direk, may bahay ko. Alas 5 ng umaga bukas, may simbang gabi pa rin. Ngayon, kung kulang ang inyong panalangin, may misa pa kami ng alas 8 pala, hindi alas 8:30. Alas 8 ng umaga. Pagalitan ako ng aking Direk eh. Mali yung sinabi mong alas 8:30. Alas 8 ng umaga! Pagkatapos alas 10 ng umaga at saka alas 12 ng tanghali. At meron pa rin bukas. Kung talagang kulang pa rin kayo sa pagdalo sa misa, meron pa. Christmas Day na ba ito? Lunes na. Alas 10 ng gabi. Gabi. Bukas pa rin pero gabi. Monday pala. Monday. Ako'y lito na eh. Teka, ano ngayon? 23 ngayon, di ba? Bukas, 24, di ba? Alas 10 ng gabi bukas, Christmas Day, merong misa pa rin. Kaya bukas, bale ilan ang misa? Bale 5. Alas 5 ng umaga, alas 8 ng umaga, alas 10 ng umaga, alas 12 ng tanghali, at saka alas 10 ng gabi. Outside di ko lambo ako nito mamaya kay misis kung hindi ko na i-correct eh. Yun, sabi narinig ninyo. Yan. Kita na ninyo. Masunurin ako eh. Yan. Okay. Areglado na na. Okay? Ayos na, no? Yung sinabi ko eh. 25 meron pa ba? Meron pa alas 12. Meron pa. Wala rito sa listahan na binigay mo eh. Sabi ni... teka muna, basahin ko lang ito. Sabi ni paring Nantitudio, kaya naman nag-alisa ng mga foreign investors dyan sa Pilipinas sa kadahilanan ang administrasyon ng Pilipinas ay walang kwenta at umiwas sila sa insulto at kahihiyan at pagkalugi. Yun. Ano ito pare ko, nung panahon ni Duterte ito, yun ang aking emphasis nung araw eh. Panahon ni Duterte, naglipatan yung mga negosyante from China na foreign investors pero wala sa Pinas eh. Parang Nantitudio. Sabi naman ni parang June Di Valencia, pinangakuan ka na nga ng China ng bilyon-bilyon na investment eh. Tapos ngayon gusto mo pa na tuparin? Mali yun. Pinangakuan na nga tutuparin pa. Okay ka pare ko Pinangakuan ka na tutuparin ka? Ano ka, hilo? Ang tanong lang talaga, sabi ni parang Junde, December 25,
Ito nga kaya ang birthday ni Jesus, pare ko. Ayoko ng issue na yan, pare ko. Nakakagulo sa mga bagong silang na sanggol eh. Ayokong pag-usapan yan, pare ko eh. Kasi pag December may snow sa Bethlehem. Paano na yung mga shepherds? Hindi ko na sabihin pare ko. Ayoko na. Mag-attend na lang tayo pare ko ng Knights of Columbus seminars. Kasi pinaliliwanag natin yan dyan eh. Ngayon, kung itong layman natin, baka maguluhan eh. Baka magalit si Santa Claus. Yung aking mga apo eh. Pare ko eh. Komplikado yung issue na yan, kaya hindi na muna. Wag na muna pare ko eh. Wag na muna pare ko eh. Gawa ng komplikadong issue yan eh. Ngayon, sapagat gusto ko ng mananghalian, paalam na muna. Paalam na muna tayo pare ko eh, parang yun eh. Marami pa sana akong balita rito, nakikiramay kami sa mga kaibigan natin at mga kababayan nating mga German nationals na ngayon. Ng massacre na naganap dyan sa Prague. Sa Charles University. 24 anyos na lalaki, David Kozak. Armado ng sandamakmak na baril, nagwasiwas ng kanyang machine gun, 14 ang patay. Sa Charles University, dyan sa Prague. Nakikiramay kami sa mga naging biktima ng mga ito. Pinatay din ito ang kanyang tatay bago naguramentado. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Ay paring Justin Feds. I'm sorry, hindi ko na maipasok yung voice clip natin. Ala ng oras. Kaya sabi ni paring June de Valencia, to the man, the myth, and the legend. Maraming salamat. Mabuhay ang ating FSL, sabi ni paring Jundi. And I am standing by for the clear audio of Madam G. Bigyan ng microphone. Naglalamyar na sa Australia ang kaibigan natin, Jundi Valencia. Salamat sa inyo lahat mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kaalyado natin, may community of FSL. To all of you, thank you. Merry Christmas sa inyong lahat. From my heart, from the heart of my family. Salamat sa inyong lahat. I love you. Huwag kaligtaan. And bukas huwag kaligtaan din magsimba. Christmas Day. Birthday ni Jesus. As we know of. Salamat sa inyong lahat. Love you, pare ko. I love my family. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Salamat, Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Thank you. Morning, good noon, good afternoon, and good evening. Hey, I love you. I love you. Merry Christmas. Salamat sa inyo lahat, ha. Yung mga nag-abang sa amin dyan sa YouTube, I apologize. Mali na naman yung napindot ko yata kanina. I-replay na lamang natin sa YouTube in a while ang ating broadcast na ito na napakinggan nyo solo dito sa YouTube. I mean sa Facebook. Thank you. Furel Salvo po ito. Babalik tayo next Saturday. Welcoming 2024. Saturday Live. And thank you everyone. Pakinggan si Philippine Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.